Ayan, magandang umaga po sa ating lahat, partner. Magandang umaga at sa lahat ng ating manunood. Ako nga po pala si Ginoong Janmel Dayupay. And I am the Nibining Lyra Pigadoy at kami ang inyong tagapagdaloy sa ating webinar on Camhi, Salud, Intellectual Wellness sa gitna ng COVID-19. Isang mapagpalayang araw po sa lahat ng mga sumusubaybay at hindi nagsasawang tumutok, partner, di ba? Yes, sa partner. programang ito na talagang inabangan para masilayan yung iba't ibang mga eksena, mga impormasyon na ibabahagi ng ating mga tagapanayam ngayong araw na ito, partner. Di ba, partner? Yes, indeed, partner. Good morning to you, partner, by the way, and good morning sa ating mga tagapakinig na talaga namang kasama natin sa programang ito. Pero bago ang lahat, partner, I would like to ask you, kamusta ka ba despite all of these challenges na nangyayari sa atin? How are you, partner? Maraming salamat, partner, sa pagtanong na yan. Kung ako tatanungin, partner, kung kamusta ba ako, masasabi ko, partner, na okay naman ako, partner, ha? Kumbaga, patuloy pa rin akong lumalaban sa gitna ng pandemyang ito na pinipilit ko na maging malakas para sa, syempre, sa ating mga mag-aaral at syempre na rin para sa pamilya natin. Okay. Gayun pa man, partner, mapapansin natin, partner, na talamak sa balita, di ba? Sa telebisyon na napakabilis, partner, di ba? Napakabilis ang takbo ng panahon na hindi natin namamalayan. Anniversary na ng COVID-19. Pero hindi siya happy anniversary. Oo, hindi siya happy anniversary, kumbaga. Kumbaga, partner, pero sa kabila nung nag-isang taon mahigit na yung COVID-19 sa ating bansa, ay kitang-kita, partner, kitang-kita yung aksyong ginagawa ng ating pamahalaan para masolusyonan at masugpo ang ganitong sakuna. At, partner, makikita naman natin, di ba, sumasabay ang programang itong inisyatiba ng ating paaralan para mabigyang pansin din yung lahat ng mga kailangang bigyang pansin. Isa na dyan, partner, yung mga masisilayan ng ating mga manonood mamaya. Hindi natin pwedeng sabihin sa kanila lahat. At syempre, kailangan nilang manood, partner. Yes, partner. Ikaw, partner, ano masasabi mo? Ikaw, kamusta ka naman ba? Yeah. Actually, partner, I am so well right now and I am so thankful to God na until now, despite this situation, ako ay healthy pa rin at ang aming buong pamilya at ang Camhi in particular, partner. And nabanggit mo kanina na ang pamahalaan nga, particularly the health sector, ay hindi natutulog, hindi tumitigil upang masugpo ang pandemyang ito. And you know what? In the education sector, partner, one concrete example is that one that we are having right now, our webinar on Camhi, Salud, Intellectual Wellness Amidst COVID-19 today, which is made possible by Camhi community. Yes, partner, nothing and no one can stop us from doing what it takes para naman tayo ay magwagi laban sa pandemyang ito. And yes, partner, to start this program right, let us have the singing of the Philippine National Anthem, followed by the opening prayer, aided by an audio-visual presentation. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mga api ang mamatay ng dahil sa'yo. Ask and you shall receive, seek and you shall find. Knock, it shall be opened, the goodness of the Lord. For the one who asks receives, the one who seeks shall find, the one who knocks will enter and see the face of God. Come.
I will refresh you, learn from me. My yoke is easy, my burden light. See the birds in the sky, they neither sow nor reap, and still our God cares for them. Will not the Lord care for you? See the lilies of the field, they do not work or sleep. If they are clothed in splendor, God will provide for you. Come to me, all weary, I will refresh you, learn from me. My yoke is easy, my burden light. Do not worry about your life, what to eat or wear. Is not your life for greater things? Is not your life for the Lord? Seek the one who knows your need, and all things will be yours. Worry not of tomorrow, let tomorrow find its way. Come to me, all weary, I will refresh you, learn from me. My yoke is easy, my burden light. Ayan, para sa iyo partner, ano bang ibig sabihin ng Camhi Salud? Yes, partner. Previously, we already had countless webinars patungkol sa Camhi Salud, partner. And hindi ako ganun kagaling sa Bicol language, pero kung titingnan ko ang common denominator noon, maaaring sabihin ko na ang ibig sabihin ng salud ay ang pagkakaroon ng healthy and sound mind and body, partner. So pag sinabing Camhi Salud, mga or personal sa Camhi, teaching and non-teaching staff na may malusog na pangangatawan. And of course, sound mind and body, partner. How about you, partner? Taga saan ka nga, partner? Taga Rinconada ako, Yes, partner. so meron kayong ibang meaning ng salud, di ba, partner? Yes, partner. Konting trivia naman dyan, partner. Pag sinabi kasi sa amin, partner, na salud, ibig sabihin lagyan. Halimbawa, Yes, partner, okay. saludan mo ang balde na ibig sabihin walang laman. Kumbaga, lagyan ng laman yung bagay na walang laman. Tama, Yes. partner, literal. Kumbaga, sa inisyatiba ng proyektong ito, nilalagyan tayo ng mga kaalaman na magbibigay sa atin ng lakas para magkaroon tayo ng, kumbaga partner, yung sasabihin natin na bukod sa kaalaman, partner, yung karanasan na magbibigay sa atin ng kakayahan na masugpo yung ganitong mga problema dulot ng pananalasa ng COVID-19 na sinasabi natin, partner, na kalaban na hindi natin nakikita. Di ba, partner? Yes. Well said, partner. Thank you. So, in other words, ang ibig mong sabihin ay tayo ay binubuhusan o binibigyan ng dagdag Yes. kaalaman upang tayo ay magkaroon ng malakas at malusog na isip at pangangatawan, lalong-lalo na at ang buong mundo ay humaharap sa pandemyang dulot ng COVID-19, partner. And sa pagpapatuloy, anyayahan natin si Ma'am Almira Padua, ang Head Teacher 6 ng TLE Department for her welcome remarks. Ma'am?
Hello, everyone. Welcome to this webinar on Camhi Salud, Intellectual Wellness Amidst COVID-19. To all of us here at this very moment, the whole Camhi family, teaching and non-teaching staff, and our guests, a happy morning. As part of the Camhi Salud Wellness Program, which was started last December 12, 2020, and this is in consonance with the Vision Memo number 178 Series 2020 and aligned with the GAD or the Gender and Development Program. One of the concerns of this program is to address the intellectual needs of teaching and non-teaching personnel, especially in this trying time amidst COVID-19. This intellectual wellness webinar offers a series of creative and mentally stimulating activities. Recording in progress. Learning and building skills, expanding our knowledge, and sharing knowledge with others. While our academic environment has been dramatically changed as a result of COVID-19, there are many ways to maintain and stimulate our intellectual wellness. Today, through the collective efforts of our TLE-TVE teachers, led by Ms. Marian Arojado, and her master teacher, Mrs. Marilu Sagales, and of course, with the close guidance of and monitoring of our OLS Assistant Principal Ma'am Lynn Frilles. Welcome everyone to this intellectual wellness webinar that will help us improve our professional, personal, and mental growth through the presentation of different skills on baking, food processing, dish gardening, and beauty care services. It encourages learning. It is important for us to explore new ideas in order to become better rounded. Additionally, this webinar also aims to keep us abreast with the current issues, ideas, and events, challenge skills, learn new concepts, and value the personal experiences and COVID-19 pandemic. So again, a very warm welcome to all of you. A very good day. Thank you for the attention. Maraming salamat po, Ma'am Almira, sa inyong pambungad na mensahe, di ba, partner? So ngayon, sa punto pong ito ay dadako po tayo sa inspirational message ng ating butihing PSDS District 1, walang iba, Dr. Michael Del Rosario. Sir? Okay, good morning sa inyong lahat po dito sa Camarines National High School. Isang pagpupugay po sa lahat ng naging parte ng pagganap ng activity ito sa Camhi. Congratulations in advance sa management at sa lahat ng nasa technical team. Okay? So, as we all know, nag-celebrate na tayo ng 1 year para sa COVID-19 pandemic. And again, we have proven ourselves na kahit anong challenges, we survive. Okay? So, true to all sa Pilipino na kahit anong mga disaster ang dumadaan sa atin, talagang we rise above those challenges. Diba? Sanay tayo sa mga disaster ng bagyo, volcanic eruption, and now itong COVID-19 pandemic, napatunayan natin na kaya pa rin nating labanan ito. And konting kembot na lang, sana mawala na yung COVID. Okay? Pero ngayon, isa sa napakahalagang programa natin, lalong-lalo na sa pagharap natin sa mga pagsubok ng COVID-19, is yung pag-maintain ng ating wellness. And ito nga, I highly appreciated this initiative dito sa Camhi in the name of our division office na napakaganda ng inyong napag-isipan para magkaroon po tayo ng panahon sa intellectual wellness ng ating mga personnel, hindi lang sa teaching, but including the non-teaching personnel. And sa tingin ko ito talaga ay napakalaking tulong para po ma-maintain natin ang ating wellness, ang ating mental health,
lalong-lalo na sa panahon ngayon na medyo nakaka-stress. Marinig mo lang yung panahon na ay may gagawin tayo online. Nakaka-stress. Yung bang parang ang sakit na sa tainga, pati sa mata, ang sakit na nakatutok ka sa screen ng ilang oras, medyo ang hirap. Pero of course, itong ginagawa natin ngayon ay isang paraan para maibsan yung mga stress na yan. And yung mga challenges and kung paano natin harapin yon ay napakalaking tulong po sa ating lahat. Lalong-lalo na yung mga frontliner teachers natin at saka mga non-teaching personnel. Sabi nga, para maabot natin yung pinakamalayo nating goal, ayan, we have to start with the first step. And dito sa Camhi, hindi na yata first step ito. Series of steps na ang nangyari, and sa ngayon, talagang nakita ko na yung paraan natin na labanan ang COVID-19 challenges, yung mga epekto ng COVID-19 ay successful tayo kahit na napakalaking community po ang Camhi. Parang isang university na tayo dito. So, successful tayo doon sa level ng ating mga ginagawa so far. At par tayo doon sa mga schools na talagang humarap ng tunay na hamon nitong pandemya. Kaya po, congratulations sa mga nag-initiate po nito, lalong-lalo na sa ating school head, Sir Jojo Alferez, na talagang walang pagod kahit hating gabi nagsasend ako ng memo. Okay lang. So, ganun tayo eh. We continue to rise up, to continue to fight despite all the challenges, despite all the difficulties that we face. Ano po? So, congratulations, and I hope na ito ay patuloy na magpapalakas sa atin sa pagpapatuloy ng ating misyon and tulungan ng ating mga clients, the learners. Thank you very much po. Thank you very much, sir, for always showing your care and compassion towards all the activities that our school does or all the activities that our district does. We always feel your love and support amidst the distance that physically separates us, sir. Thank you very much po. Now, moving on, let's now come to the message of our beloved SDS, Mariano de Guzman, CESO 6. But unfortunately, in his busy schedule, he wasn't able to make it. So instead, his message will be given through our ASDS, Dr. Cecil C. Farrow, CESO 6. Our District 1 Public Schools District Supervisor, Dr. Michael A. De Rosario, the Camarines Sur National High School Principal, Dr. Sulpicio C. Alferez Jr. III, Assistant Principals, Ma'am Lynn Prilles, Ma'am May Bobos, Ma'am Gemma Corporal, Administrative Officer, Ma'am Yoli Gavino, Department Heads, non-teaching personnel, fellow teachers, to everyone, good morning. My endless appreciation to the Camarines Sur National High School Technology and Livelihood Education, Technology Vocational Education Department under the leadership of the Department Head, Ma'am Almira Ara S. Padua, for holding this webinar on Camhi Salud Intellectual Wellness. This activity is one of the steps in increasing intellectual wellness because it recognizes one's creative abilities and finding ways to expand knowledge and skills, particularly in baking, food processing, bonsai making, beauty care, and importance of following health protocols and vaccination in order to avoid infection and spread of COVID-19 virus. After this webinar, may I encourage everyone to conduct income-generating project on baking, food processing, bonsai making, and beauty care.
You may teach the parents and learners using the online modality. But before you start, prepare an income generating proposal and be approved it by the school's division superintendent. If you will be implementing the income generating project for 2 consecutive school years, you will be helping our learners, and at the same time, you will be earning 20 points when you apply for master teacher position. So do not waste your time. Pay attention to the assigned speakers on this webinar for the benefit of the learners. For those who are master teachers already, kindly extend your expertise and technical assistance to our fellow teachers in the preparation of proposals and accomplishment reports. We are guided with the Division Memorandum number 75 series of 2021 in the preparation of the project proposal. So that's all. Thank you, and again, good morning. Okay, ayan, maraming salamat po ma'am sa inyong tumataginting na mensahe na pumukaw po sa mga manunood natin, di ba partner? Yes, partner. Ayan, so sa ngayon partner, dadako po tayo sa paunang pagtanaw o overview ng mga gawain na ito na pangungunahan po ng ating tagapanukala, walang iba, Ma'am Marian Arojado. Our Schools Division Superintendent Sir Manny B. Guzman, Public Schools District Supervisor Dr. Michael A. Del Rosario, our School Principal Dr. Sulpicio C. Alvarez III, Assistant School Principal for Operations and Learner Support Ma'am Lynn R. Priles, Assistant School Principal of Senior High School Department Ma'am Melissa B. Bobos, Assistant School Principal of Junior High School Department Ma'am Gemma O. Corporal, TLE TVE Department Head Ma'am Almira Espadua, other department heads, non-teaching staff, and fellow teachers. Good morning! It is my honor and privilege to be given an opportunity to present the coverage and statement of purpose of this webinar on Camhi Salud Intellectual Wellness amidst COVID-19. Last December 12, 2020, the Camarines Sur National High School launched its Camhi Salud, a wellness program of the school. It is in consonance with the Division Memorandum number 178, Series of 2020, and aligned with the Gender and Development Program in compliance with DepEd Order number 32, Series of 2017. One focus of the program is to address the intellectual needs of teaching and non-teaching staff, specifically in this time of pandemic. Intellectual wellness means to engage the individual in creative and stimulating mental activities to expand their knowledge and skills. This offers series of activities to help improve personal, professional, and mental growth through presentation of different skills on baking, food processing, aqua bonsai making, and beauty care, as well as imparting knowledge based on personal experiences on COVID-19 pandemic. The activity aims to achieve these objectives: keep abreast with the current issues, ideas, and events, acquire competency in intellectual activities on baking, food processing, aqua bonsai making, and beauty care, and value the importance of the personal experiences on COVID-19 pandemic. The program is divided into 2 parts. Part 1 will be the preliminary activities and skills demonstration showcasing the topic about coconut butter cake making to be demonstrated by Ms. Joanne C. Baltazar, the sushi alamang to be presented by Ms. Army H. Rebeta, the aqua bonsai making demonstration by Sir Jumedes Galang, together with the former grade 10 student Mr. Christian A. Sabaliege, and lastly, the professional or everyday makeup look tutorial to be demonstrated by Mr. John Perillo, a grade 11 student of Camhi. The second part of the program will be the discussion of pandemic challenges at Camhi, an insight to be given to us by Ma'am May Bobos, the Assistant School Principal of the Senior High School Department.
Next is the discussion on COVID-19 safety protocol reminders at Camhi, to be given to us by Dr. Mary Joanne Placides Verdita, Medical Officer 3. Next is the discussion of referral system of COVID-19 related concerns at Camhi by Sir Moises Cortez, the FEA President and Naga City Incident Management Team. After which, there will be a sharing on COVID-19 experiences by Ms. Corinne B. Camos of Senior High School Department, Ms. Irene B. Balba, the Master Teacher 1 of TLE Department, Sir Jose B. Shalo, the Head Teacher of Filipino and ESP Department, and lastly, our School Principal, Sir Jojo C. Alvarez III. The sharing on COVID-19 experiences aims to educate us of the proper disposition on COVID-19 and to have a maximum health protocols not to be contaminated of the virus. Next part of the program is the introduction of a new component of Camhi Salud, the Camhi Care Line, to be led by Assistant School Principal of Operations and Learner Support and Camhi Salud Support Advocacy Consultant, Ms. Lynn R. Brillies. And lastly, the words of gratitude will be given to us by Assistant School Principal of the Junior High School Department, Ma'am Gemma O. Corporal. The monitoring and evaluation link and e-certificates will be sent to the participants after the program. May this activity be a success. Thank you, and may God bless us all. Okay, thank you very much, Ma'am Marian, for initiating this worthwhile activity that, without a doubt, will help us fight against this virus. Talaga naman, sir, napaka-worthwhile ng activity ito. Kagaya nga na nabanggit kanina ni Sir Mike, hindi Yes, ba? partner. Simula pa lang, sir, nang nagsimula ang pandemic na ito hanggang ngayon, tayo ay tuloy nagkakaroon ng ganitong mga series of activities. Hindi na lamang activities, kundi series of activities partner, na towards tama ka dyan. Camhi Salud, sir. Pero kung partner, mapapansin natin na nanatili tayong matatag sa lahat ng hamon na kinakaharap Yes. ng ating sarili at syempre ng lipunan na rin bilang kabuuan. So sa puntong ito partner, magbibigay po tayo ng at masisilayan natin partner ang iba't ibang skills demonstration, di ba partner? Sa Yes, tingin mo partner, ano partner. kayong mga skills demonstration ang mga masisilayan natin ngayong umagang ito partner? Sa tingin ko, partner, napakarami eh. Hindi lamang estudyante natin ang matitibay, partner. Yes, sa Kundi bagay. pati na rin ang ating mga guro, ating punong guro, ang ating mga department heads, and everyone who is a part of Camhi. Kaya naman, partner, marami tayong matututunan ngayong hapon na ito, partner. Saan ba tayo magsisimula, partner? Ayan partner, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Simulan na po natin ito. Ipapakita po ang kanilang husay, ang kanilang galing sa larang po ng baking. Yes, baking partner na yes, ibibigay partner. sa Sino atin kaya ni, yung partner? yes, ni Ma'am Joanne Marie C. Baltazar. Bibigyan niya tayo ng pakitang turo at Yes. pakitang galing sa pag-bake ng coconut butter cake. Let's all watch this. Hi! Good day! I am Miss John Marie Baltazar, and for today, I am going to show you how to bake coconut butter cake. So in this recipe, I am going to use the coconut flour as substitute for commercial flour because as we all know, coconut flour is low in carbs and it is also abundantly sourced. So without further ado, let's start. So for the ingredients, here are the 1 cup butter, the sugar, the eggs, the coconut flour, the salt, the vanilla, and also the baking powder. So first, let us cream the butter until it is soft and fluffy. So with the use of mixer, when you see it
soft and fluffy, that is the time that we are going to add now the sugar. By little. One piece at a time. Vanilla. So, after we combine the vanilla, that is the time that all dry ingredients are mixed. The coconut flour, the baking soda, and the salt. And mix well. So if you do not have an electric mixer, you can use the wire whisk, the traditional whisk. But make it sure that when you cream the butter, or when you go to proceed, or when you proceed to another ingredient, you have to beat for about 50 strokes. So here it is. As you can see, this is now what we call the batter mixture. So in this moment, I have prepared a baking pan, and also this is what we call the wax paper. So it is being used for lining in order for us to remove carefully the cake with good appearance. So let us now scoop the batter mixture in the pan. So slowly, transfer it. So, this is now the batter mixture for coconut butter cake. I am going to bake this for about 30 to 40 minutes in a preheated oven with 350 degrees Fahrenheit.
coconut butter cake. Ayan, partner, natapos ang una nating skills demo. Di ba, partner? So, Yes. nakakatakang partner yung Oo ipinakitang galing ng ating unang tagapakitang turo ng kanyang husay sa pag-bake. Di ba, partner? Yes, partner. Hindi ako masyadong magaling at hindi ako masyadong eager matuto, partner. Pero dahil din sa skills demonstration and partner, feeling ko magtatry ako mag-bake mamaya, partner. Yes, parang gusto Ikaw, ko na umuwi, partner eh. Oo nga, Para mamaya tayo umuwi, partner. simulang magmasa. Oo, mamaya, partner. Mag-try ka mag-bake. Ayan. So ngayon, partner, dadako tayo sa pangalawa o ikalawang magpapakitang husay o galing sa kanyang sushi alamang o food processing na ibibigay po sa atin ni Ma'am Armay H. Ribeta. Welcome to Camarines Sur National High School Food Processing Laboratory Room. My name is Armay Ribeta, and today I will be showing to you on how to make sushi alamang. But before that, let me give you a little information about alamang, or as commonly known here in Bicol as balaw. Salty fermented shrimp paste is called bagoong alamang in the Philippines. It is consumed raw or cooked and generally used as flavoring or condiment in many traditional Filipino dishes. It is made from small shrimp or krill and salt mixture left to marinate and ferment for several days until the salty and earthy flavor develops. Bagoong alamang recipe is chunky compared to watery types of bagoong made of fish. It is often an ingredient in a dip for fish and vegetables. It is common ingredients in Filipino cooking such as pinakbet and binagoongan. In a better pair for dishes such as kare-kare, and it is a mouth-watering condiment usually eaten with the dried mangoes. For the ingredients in cooking bagoong alamang, we have here the main ingredient, the fresh alamang or balaw in Bicol, ginger, chopped garlic, chopped onion, the sliced siling haba, and cooking oil. And for assembling the sushi alamang, we have here the sticky cooked rice, or we can use Japanese rice, blanched carrots, slices of ripe mango, the hand gloves, knife, bamboo map, nori sheet, and the last one is we have here the map.
cooking sushi alaman. Thank you very much, Ma'am Arme Rebecca, for that skill. Actually, sir, I'm not a fan of sushi din. Pero dahil na rin dun, sir, mukhang gusto kong matuto at Subukan. makatikim ng sushi at subukan nun. Ikaw, sir, mahilig ka ba sa sushi? Siyempre, partner, parang Korean style kasi yan, Oh, partner, di ba? okay. So, mahilig ka dyan, oo, partner. sa mga manonood natin, partner, kumbaga, sa ipinakitang galing ng ating skills demonstrator, kumbaga, partner, mabibigyan sila ng guide. Yes. Para And another mag- idea, Yes, diba? idea, Sushi alamang partner, kakaiba Oo, yun. Kakaiba talaga, partner. Okay. So, mas kakaiba ngayon ang susunod, ba, partner? Yes. So, Punta naman tayo, partner, sa pagiging environmental friendly, Yan. partner. Tungo naman tayo sa kalikasan. Now, to proceed with our third scale demonstration, it will be given by Sir Diomedes S. Galang and Sir Christian A. Sabelyegue from Grade 12 Senior High School in their Aqua Bonsai Making.
maraming salamat po, sir. Sa inyo pong dalawa na nagbahagi ng inyong galing. Kasi sa ngayon, partner, mapapansin natin, partner, ha, maraming nanunood na plantito, plantita. Plantito na at plantita. Talaga naman pong sa tulong ng ipinakitang demong ito, ay talaga madadagdagan sila ng bagong kaalaman. Imagine, partner, aqua. No, Ito ay tubig, bago, partner. Oo, Yes. sa tubig magtatanim. Di ba? Yes, partner. Aqua bonsai Yes. making. Bagong-bago to, partner. Ano, Sobra, partner. gusto mo pa ba, partner, ng panibago ng sunod na magpapakita? May sunod pa ba, partner? Meron pa, Meron partner. pa. Hindi pa ito tapos. Okay. So, para naman po sa pagbibigay po ng basic steps in applying makeup, so ibibigay po ito at ibabahagi sa atin, walang iba. Siyempre, si Ginoong John Perillo ng Grade 12 Senior High School. Magandang araw. Ako nga pala si John Edward Perez. At ngayong araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ang mga basic steps sa paglalagay ng makeup sa ating mukha. Pero bago natin ito simulan, bakit nga ba tayo naglalagay ng makeup sa ating mukha? Maraming dahilan, marahil gusto nating maging confident, mas kaaya-ayang tignan o kaya naman ganito talaga tayo sa ating sarili. Sa madaling sabi, ito ay ang ating feeling. Maraming kinakailangan sa paglalagay ng makeup. Iba't ibang klase na talagang maraming pagpipilian. At tiyak na mas mapapaganda sa iyo sa lahat ng parte sa mukha ng iyong lalagyan. Sa araw na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano nga ba gawin at kung ano ba ang mga kailangan gawin. Halina't simulan na natin!
Wow, thank you very much Sir John Perilla for that. Indeed, matutulungan lahat ng kababaihan at kalalakihan na rin dito sa Camhi, sir. Sapagkat alam kong hindi lamang babae ang may pakialam sa kanilang pleasantness, sa kanilang Yes, well-grooming tama ka partner. dyan, Dahil alam ko kahit ikaw, gusto mo rin matuto kung paano magkaroon ng napakagandang physique and of course, maging pleasant looking sa ating mga mag-aaral. Saka partner, kumbaga partner, isa sa ito sa pinakamagandang hakbang. Yes. Di ba partner? Na Para stress reliever siya, partner yes, eh. partner. Oo. Lalo pat nasa bahay lang ang ilan at pawang sa tulong nito partner ay magkakaroon ng panibagong kalaman kung paano yung tamang hygienity na magagamit ng mga kaguruan natin at hindi lamang kaguruan. Bagkos, syempre ng ibang mga pamilya na sa tulong nito, di ba partner, mas maiiwasan natin yung pangamba dulot ng COVID-19. Di ba, partner? Yes, that's it, partner. Thank you very much, our dearest colleagues, for sharing with us your skills and talents when it comes to baking, food processing, bonsai making, and beauty care. Partner, for you, what is your most favorite among them all? Ano pinaka-paborito mo? Kung ako tatanungin, partner, parang halos lahat gusto kong itry, partner. Pero kung akong papipiliin, partner, siguro ang gusto ko doon, partner, yung baking, partner. Kasi gusto ko, partner, masubukan kung paano magmasa. Yes, Ayan, oo, partner. bago. Di ba, Bago partner? siya, Kumbaga, partner. Di ba, Ba't ka partner? tumatawa, partner? Siyempre, partner, kumbaga, bukod sa pagmasa, makikita mo yung mga ingredients, sangkap na Yes, pwede mong oo. gawin. At pwede ka rin, partner, hindi lang yun, ha? Kumbaga, pwede ka rin mag-invento ng sarili mong style kung paano gumawa ng sarili mong cake. Yes, Di ba, oo partner? naman, partner. Yes. Oo. Ikaw, partner, sa tingin mo, ano yung pinakamaganda at pinaka-nagustuhan mo sa skills din? Actually, partner, ang hirap pumili. Napaka-talented ng ating mga kaguruan. Pero kung ako papapili ng aking top 2, pipiliin ko, partner, ang baking, katulad ng sinabi mo. I want Masa to rin, try, partner? pagmasa rin, partner, pero baka hindi ako magaling dyan, partner eh. Okay. Siguro magpa-practice pa ako, partner, for Pero may baking. mga ibang mga materials Oo, medyo na mahina. ginagamit. Oo, partner. Susubukan kong mag-invest sa mga materials na yan, partner. Pangalawa naman, partner, is yung the application of makeup, partner. Hindi ako masyadong magaling. So, alam ko makakatulong ito sa akin mismo, partner, na ma-enhance ang aking skills kung meron din sa pagkakaroon ng pleasant face or perhaps, of course, pagiging kaya-aya sa mata ng ating mga mag-aaral, partner. Kasi kung motivated ka ang ating mga mag-aaral, ay magiging motivated din. And mag-i-effort din sila upang mas maging malinis and Tama of ka dyan, course, partner. makatutulong sa pagkakaroon ng mabuting kalusugan, Yes, partner. partner. Hence our Camhi Salud. Yes. Now, to hear more insights and to proceed with the awarding of certificates, we'll get back to you a little later. See you! Bakit nga ba di mabubuhay ang bayan kung walang kababaihan? Ngunit kung tayo'y saktan parang walang hanggan. Bakit nga ba nakaguhit sa ating mukha na tayong lahat ay biktima ng kalupitan, karahasan, pilit tayong dinadapa? Isang bilyong babae ang babangon, ito na ang ating panahon. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng sabay-sabay. Bawat tindak, bawat galaw, buong kataway sumisigaw. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Isang bilyong babae ang babangon, ito na ang ating panahon. Bangon, bangon, no one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Bangon, bangon, no one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Titigil ng panggagahasa, huwag matakot at lumaban na. Tama na ang pang-aabuso, tumayo tayo, kaya natin ito. Bilyong babae ang babangon, tayo ang Gabriela ng ating panahon. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng
And now, we're back. To proceed, let us have the awarding of the Certificate of Appreciation to all our teachers who had their skills demonstration. Citation reads, Department of Education, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, Peñafrancia Avenue, Naga City. This Certificate of Appreciation is hereby given to, in honor of her or his outstanding performance as skills presenter in food processing during the webinar on Camhi Salud Intellectual Wellness amidst COVID-19, given this 20th day of May 2021. Signed, Ma'am Lynn R. Prillas, our Assistant Principal 2 for OLS. Signed, Sir Michael A. De Rosario, PhD, our PSDS District 1, and signed by Dr. Sulpicia C. Alfres III, Principal 4 of CSNHS. So we have certificates for Ma'am Army H. Rebeta for food processing. The same citation is given to Ma'am Joanne Marie C. Baltasar for her presentation in baking. Also, the same certificate of appreciation is to be given to Sir Diomedes S. Galang for his bonsai making, together with Sir Christian A. Sabaliege, and the same citation is to be given to Sir John Edward Perillo for his skills presenter in beauty care. Congratulations and thank you very much, everyone. Bakit nga ba di mabubuhay ang bayan kung walang kababaihan? Ngunit kung tayo'y saktan parang walang hanggan. Bakit nga ba nakaguhit sa ating mukha na tayong lahat ay biktima ng kalupitan, karahasan, pilit tayong dinadapa? Isang bilyong babae ang babangon, ito na ang ating panahon. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng sabay-sabay. Bawat tindak, bawat galaw, buong kataway sumisigaw. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Isang bilyong babae ang babangon, ito na ang ating panahon. Bangon, bangon, no one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Bangon, bangon, no one can put us down, no one can hurt us now. Rise up and fight, rise up from the ground. Titigil ng panggagahasa, huwag matakot at lumaban na. Tama na ang pang-aabuso, tumayo tayo, kaya natin ito. Bilyong babae ang babangon, tayo ang Gabriela ng ating panahon. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. Itaas ang kamay, at tayo'y lalaban ng sabay-sabay. Bawat tindak, bawat galaw, buong kataway sumisigaw. Bangon, babae, bangon, ito na ang ating panahon. And now, we're back to proceed with part 2. Let us listen to her heartful insights on the pandemic challenges here at Camhi. Everyone, our beloved Senior High School Assistant Principal 2, Ma'am Melissa B. Bobos. Good day, everyone. I was tasked to talk about the pandemic challenges at Camhi, an insight. When this topic was given to me, I paused for a while and contemplated. I said to myself, ang dami na palang nangyari. At marahil, marami pang mangyayari. But despite the fact that all of us faced so many challenges, considering the bulk of work caused by COVID-19 due to no face-to-face classes,
the anxiety of getting infected by this virus added more baggages in our shoulders. Takot ang mga guro na lumabas. May mga guro na nagpahiwatig na hindi sila pwedeng mag-serve sa module distribution because of comorbidities, buntis, o kaya naman close contact ng nag-positive. And worst is, yung teacher mismo ang nag-positive. And it was never easy. Nandyan rin yung conflict between teachers because of several issues like simula sa reproduction of modules, sino ang dapat na kumuha ng module sa RISO area? Bakit kulang ang modules? Sorting, na late mag-sort yung isang teacher, anong gagawin? Di makakapag-submit agad sa mga class advisors. Distribution of class advisors or distribution of modules to class advisors. Yung dalawang subject teacher hindi pa nagbibigay. Paano ba to? Centering. Late sa pag-drop ng modules o kaya naman wala pa yung magre-receive. Kaya yung iba, dahil aburido na, nakakapagsalita na ng hindi maganda sa kapwa. Na isasantabi na yung pagiging professional na pwede naman nating idaan sa maayos na pag-uusap. Sa madaling salita, nawala na sa diksyonaryo yung salitang pasensya. Subalit mas lalong naging hamon sa ating lahat ay nung pinaka-iniiwasan nating mangyari ay nangyari. Getting infected with COVID-19. When that virus struck some of our colleagues, that brought fear to each one of us, the feeling of anxiety and paranoia were present at that time. Thinking that you are one of the primary or secondary contact of a COVID suspect. But what brought us into sadness is when a loved one of our school leader didn't make it. Everything happens for a reason. No matter what it is, the thing is, hindi tayo patatalo sa COVID na ito. Mas malakas tayo kaysa dito. Sa kabilang banda, nasaksihan ko kung paano nagkaisa ang lahat, ang buong pamilya ng Camhi, na tumulong, may it be in kind, cash, moral, or spiritual support sa ating mga kasamahang naapektuhan ng nasabing virus. Another thing is, very cooperative ang bawat isa during the contact tracing. They were not afraid to disclose him or herself to the group so that everyone will be safe. One thing I've learned from what Sir Jojo had said, no matter how healthy you are, if you do not have that strong disposition in you, this pandemic, this virus will defeat you. And we will not allow that to happen. Let's continue fighting this pandemic, this virus. Maging malusog tayo, matulog ng maaga, maging positibo lagi ang ating pananaw sa buhay. Hindi yung laging takot na pag lumabas ng bahay, baka ganito yung mangyari. Huwag nating hayaan na kainin tayo ng negatibong emosyon o kaisipan na maaaring magdala sa ating lahat sa ayaw nating mangyari. Kung baga, eto na tayo, nandito na tayo, all we need to do is fight for this pandemic. And kakayanin natin to. Tulong-tulong tayong lahat sa pagkakaisa nating lahat, walang imposible. Magagawa natin to. Malalampasan po natin ito. Sabi nga ni Kayan, Bicolano ka baga, ibig sabihin, Oragon ka. Basta Camhi, matibay. Thank you very much and God bless us all. Ayan, maraming salamat po Ma'am May sa inyong mapanghamong mensahe sa lahat ng ating mga manonood, di ba partner? Yes, partner. Ito ay isang hamon, partner, ngunit pag napagtagumpayan natin na to, tiyak na Yes. tayo ay
we will never know kung kailan tayo matatapos, pero it will be sooner than later, partner. Tama ka dyan, partner. Mas marami tayong nakuhang, kumbaga, hamon na Yes. dapat natin At aral. Yes, mapagtagumpayan, di ba? Yes. So ayan, dumako po tayo sa paggawad ng sertipiko. So ang nilalaman ng sertipiko, Department of Education, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, Peña Francia Avenue, Naga City. Certificate of Appreciation is hereby given to, in grateful recognition of her valuable knowledge and insight on the pandemic challenges at Camhi during the webinar on Camhi Salud, Intellectual Wellness Amidst COVID-19, given this 28th day of May 2021. Signed by Assistant Principal 2 OLS, Lynn Priles, Michael A. Del Rosario, PhD, PSDS District 1, and Sulpicio C. Alperes III, PhD, Principal 4, CSNHS. Once again, Certificate of Appreciation is hereby given to Ma'am Melissa B. Bobos. Ayan, so ngayon dumako po tayo sa mensaheng pagpapaalala tungkol sa COVID-19 Safety Protocol na ibibigay po sa atin ng ating butihing tagapangalaga ng kalusugan, walang iba, Dr. Mary Joanne Placides Verdida, Medical Officer 3. Magandang hapon po sa ating lahat. Sana nasa maayos na kalagayan at mabuti ang ating kalusugan. Dahil sa patuloy na epekto ng pandemya sa ating lungsod at pati na rin sa ating paaralan, minabuti po namin na magbigay ng mga paalala na pinapasunod na alituntunin ng Department of Health, IATF, Division Office at ng ating paaralan. Ang ating paaralan ay naglabas ng memorandum tungkol sa New Normal Protocol noon May 2020 para mabigyan proteksyon ang mga nagbabalik trabahong school personnel. Nakapaloob dito ang preparasyon ginawa ng ating paaralan. Tandaan po natin ang mga sumusunod na alituntunin. Palagi ang gawin at sundin ang minimum health protocol. Palaging pagsuot ng face mask at face shield. Palaging paghugas ng kamay ng sabon at tubig o kaya palaging mag-sanitize ng kamay gamit ang alcohol. At ang pag-observe na physical distancing at least 1 meter apart. Ibababa lang po ang face mask if kakain at iinom ng tubig. Palaging pag-disinfect sa mga bagay na madalas hawakan, katulad ng switch ng ilaw, doorknob, mesa, ballpen, at iba pang mga bagay na lagi nating hinahawakan. Magstay sa sariling area natin sa opisina at gumamit ng cellphone or other gadget as form of communication. If needed to talk in person, maintain physical distancing and observe minimum health protocol. All personnel are encouraged to bring their own food, utensils, water bottle, and containers at baon for snacks and lunch. Holding of school, gathering, meetings shall be limited to the required number of participants as allowed and governed by the rules and standard approved by the IATF. Para naman po sa case finding and management, nagsisimula po ito sa contact tracing para ma-detect ang mga potential na close contact person to a suspect case kahit nag-aantay pa ng confirmatory PCR result. At kasali na din ang mga close contact person na probable and confirmed cases. Sino po ba ang suspect, probable, confirmed cases? Ang suspect po ay ang taong mayroong nararamdaman, signs and symptoms, at mayroong epidemiological criteria. Ang epidemiological criteria ay categorized po sa 3. Ang una po, pag ang isang tao po ay pumunta o ang trabaho niya ay exposed with a high risk transmission of virus, tapos nagkaroon siya ng
onset of symptoms 14 days prior. Tapos po, pangalawa naman, kapag po nag-travel ang isang tao sa may mataas na transmission of virus, tapos po, prior to 14 days, ay prior onset of symptoms sa pagbiyahe niya, 14 days prior sa pagbiyahe niya. Tapos po, pangatlo, yun naman pong exposed ng mga personnel, health personnel, yung pong nangangalaga ng mga may probable tsaka confirmed cases. Kasali po sila sa epidemiological criteria. Doon naman po sa clinical signs and symptoms, halimbawa po may acute onset of fever and cough plus epidemiological criteria, pasok po siya as a suspect case. Tapos po, pangalawa po, yung acute onset of any 3 or more of the following signs and symptoms such as fever, cough, general weakness, fatigue, headache, myalgia, sore throat, coryza. Ang coryza po yung parang common colds, dyspnea, nahirapan pong maghinga, at yung pong nasusuka, sumusuka, iba po ang nasusuka sa sumusuka, diarrhea, tapos yung altered mental status, yung po parang pag kinakausap mo, tutulog-tulog ang tao. Ibig sabihin po, mahina na po ang tao, hindi na niya po na makarespond sa inyo. Tapos po, ang probable naman po, siya po yung pasok sa suspect case plus mayroon siya exposure sa probable tsaka confirmed cases. Pwede din po yung taong biglang nawala ng panlasa, tapos nawalang pang-amoy, kahit wala po siyang ibang nararamdaman. Tapos po, kasama din dito yung biglaang namatay, pero mayroon po siyang symptoms na respiratory. Opo. Tapos, ang confirmed cases po, yung pong nilabas na positive PCR result galing po sa accredited laboratory. Ang close contact person naman po, dito po tayo nagkakaproblema, yung pong individual whose exposure should have happened 2 days before or within 14 days from onset of symptoms of a confirmed or a probable case. Halimbawa po, may nag-positive, tapos po, nagkaroon siya ng contact doon sa tao, magbaback forward po tayo at least 2 days doon sa pag-onset ng simptomas nung nag-positive. Opo. Tapos po, mayroon po siyang face-to-face contact with a probable or confirmed case within 1 meter and for at least 15 minutes. Pero po ngayon, kahit hindi po less than 15 minutes, kino-consider na po magpo-quarantine or mag-isolate po. Depende na po yan sa contact tracer. Kaya po, dapat po, mabuti po, ma-submit natin yung mga contact person sa contact tracer kasi sila po ang authorized na magka-categorize sa kanila kung sila po ba ang may quarantine, isolate, or magte-test po. Ito pa po ang criteria for close contact, direct physical contact with probable or confirmed case, direct care for patient with probable or confirmed COVID-19 diseases, tapos other situation as indicated by local risk assessment. Sunod naman po ay ang pag-categorize for quarantine and isolation. Pag quarantine po, ibig sabihin, siya po ay asymptomatic, wala po siyang nararamdaman at close contact person. Pag isolation naman po, ibig sabihin yung mga may nararamdaman po at na-expose po siya sa suspect, probable, and confirmed cases.
Sa pag-monitor naman po, sa mga na-quarantine, pwede po, at least, pwede po ang non-medical personnels like BEHERT po. Pag natag na po sila ng community, ang barangay po sa kanila ang magmo-monitor. Pero po, pag yung mga sa school po, yung hindi naman po sila case for COVID pero may respiratory symptoms o kaya sila, home quarantine, pwede po ang medical team ang mag-monitor sa kanila ng school. Tapos po, ako po, the medical officer should immediately coordinate with the school principal and the medical team of the division office for reporting of the name, contact name, and complete address for those contact person. Pero po, pag positive po ang case, dadagdag po tayo ng Bicol code number aside doon sa name, contact number, tsaka yung complete address. Kasi po, for reporting and recording purposes po yan, ibinibigay po yan sa division office, medical team, at sila naman po ay magbibigay sa LGU tsaka sa regional. Tapos po, nakiki-coordinate din po ako kay Sir Moises kasi siya naman po ay may position po siya sa LGU at saka po siya ang nagbibigay ng ayuda sa mga personnel na nagpa-positive po. Mamaya po magbibigay din si Sir, magbibigay din po siya, dadagdag po siya sa mga hindi ko nasabi. Tapos po ang division office, nagpalabas po sila ng advisory last April for 2021 for those personnel who are on work from home and with respiratory symptoms or fever should practice self-health monitoring, limitation of travel, and observe of minimum health protocol. Kumbaga, stay at home. Tapos po, pag medyo hindi na po maganda ang yung pakiramdam, pwede po kayong mag-telemedicine o teleconsult sa akin. All close contacts shall be immediately placed under facility-based quarantine and must finish the 14-day period regardless of results. Sa ngayon po, sinusunod po natin yung memo from DO na kung saan ang close contact po ay ma-home quarantine, self-monitoring at work from home. Sa mga returning personnel naman po, doon sa mga nag-quarantine, tapos yung pong na-isolate o kaya po na-confine, sa pagbabalik po nila ng school, kailangan po nila mag-present ng certification of quarantine completion o doon naman po sa na-hospitalize, kailangan po nila ng medical certificate. Ibibigay po nila ang copy sa admin office kay Ma'am Yoli at din po sa amin sa clinic kahit photocopy po for recording purposes po. And then po, everyone is tasked to call the attention of those not observing minimum health protocol while in the workplace. Kahit sino po sa atin, pag may nakita po tayong hindi sumusunod, obliged po tayo pagsabihan po siya. Kasi po sa ngayon, sa ating paaralan, ang virus ay hindi po natin nakikita pero nandyan na po sa tabi-tabi. As of now po, recorded po ang school ng 6 nag-positive ko. From December to May, meron na po tayong 6 cases na confirmed. Kaya po, sana po maging vigilant po tayo, magtulungan po tayo. Pag mayroon po kayong nalaman, pwede po kayong mag-contact sa inyong head teacher. Yung head teacher po, magre-relay sa
assistant principal. Tapos yung assistant principal po, pwede po mag-direct na mag-contact sa akin para po kami na Sir Moises, ni Sir PS po, magko-coordinate. At ako naman po ay magko-coordinate sa division office for yan po ang ating scheme ng contact ng mga positive cases o close contact person po. Sana po magtulungan po tayo at malabanan natin ang virus na to. Kanina po nagkaroon po ng launching orientation sa vaccination. Sana po lahat tayo nakapag-fill up ng survey form at tayo po ay sabay-sabay o maging aktibo. Kasi po ang inaano natin dito ay magkaroon tayo ng herd immunity. At least 70% sa ating community, sa school natin ay makapabakuna para po malabanan natin ang pag-spread ng virus na to. Yan po ang aking mga pinapakiusap po sa atin. Sana po magtulungan tayo. Okay, Ma'am Marian. Good afternoon po ulit. Thank you very much, Doctora. It is indeed a big help for all of us, given that sometimes we forget those protocols because of our busy schedule here in the school, from the sorting of modules, partner, down to its retrieval, and not to mention the checking of outputs, partner. Yes. And to proceed, let us have the awarding of the Certificate of Appreciation to Ma'am or to Doctora Mary Joanne Verdida. Citation reads, Department of Education, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, Peñafrancia Avenue, Naga City. This certificate of appreciation is hereby given to Doctora Mary Joanne Placides Verdida in grateful recognition of her valuable knowledge and insight on COVID-19 safety protocol reminders at Camhi during the webinar on Camhi Salud Intellectual Wellness Amidst COVID-19, given this 20th day of May 2021. Signed, Ma'am Lynn R. Prilles, Assistant Principal 2 for OLS. Signed, Sir Michael A. Del Rosario, PhD, PSDS District 1. And signed, Dr. Sulpicio C. Alfres III, Principal for CSNHS. Once again, thank you very much, Ma'am Doctora Mary Joanne Placides Verdida. And now, at this moment, let us hear a new referral system here in Camhi that will surely help in our current situation, given that the number of COVID-19 cases arise, and that is to be given partner by Sir Moises Cortez, our FEA President and City IMT. Hi, sir. Good morning. Okay, maraming salamat. Sabi nga, isang malaking privilege ito na maimbataran para makapagsalita dito, lalong-lalo na sa laki ng pagbulusok o paglaki ng case natin ng COVID dito sa ating school. Base doon sa impormasyon na ibinigay ng ating doktora, ni Dr. Verdida, simula nung December, pumalo na sa 6 na positibong kaso yung naitala natin dito sa eskwelahan. Aside from dyan, yung mga nagkaroon ng mga close contact, so more than that na yung ating kinikater na personnel para lang, sabi nga, matulungan natin at makita yung kalagayan at mamonitor yung kalagayan. So sa ngalan ng Faculty and Employees Association and ng School Disaster Risk Reduction and Management Council o ng office at syempre sa pamumuno rin ng ating principal na si Sir Jojo, na talagang parati kami nakakausap ano ba yung sistema na dapat nating gawin para, sabi nga, kung hindi natin maiwasan ng gantong kaso, at least man lang, sabi nga, hindi na lumaki at hindi na makaapekto o makapagbigay ng damage na malaki sa atin. So kanina naibigay na ng ating doktora ng ating paaralan, ng ating physician, yung mga protocols. Kaya nga, sabi nga, kami po ay humihingi ng, sabi nga, ng kooperasyon sa bawat isa
hindi lamang po yung magkailan-ilan, kundi lahat. Siyempre, yung sa personal natin, sa teaching and non-teaching personnel, na talagang paigtingin natin yung pagsunod sa mga protocols at yung pagiging transparent natin sa kalagayan natin sa ating sa ating kalusugan. Ano po? Kasi kalimitan dahil na rin sa takot na nasa isip nila na baka kung sakali magsabi ako ay layuan na ako, lalo lugod na ko-compromise yung hindi lang yung sarili niya, kundi even yung mga taong nakakasalamuhan niya, nako-compromise and may possibility na mahawa din kung sakali. Kasi ngayon, sabi nga, kung naaalala ninyo yung sinabi ng ating principal, buti na lang sana kung ang kalaban natin dito kasing laki ng kalabaw. Kaya nating iwasan yan. Kaya nating umiwas doon na hindi natin siya makasalubong. Ang kaso nga ngayon, ang labanan ngayon, hindi nating nakikita yung ating kalaban. So any moment, anytime, sabi nga, dapat maging responsable tayo sa mga aksyon natin. At iwasan na natin yung pagiging, sabi nga yung matigas yung ating ulo sa pagsunod sa mga protocols. Ano po? Kaya mas kailangan natin ngayon na talagang magtulungan upang maiwasan ito. Now, sa sistema naman ng ating paano ba natin to pagtutulong-tulungan. Kung sakali man, isa man sa atin na magkaroon, sabi nga, 6 na positibong kaso na ang nagkaroon. Ilan na yung naging severe na case. Now, sabi nga, ayaw na natin na masundan pa ng marami ito sa mga kapwa natin, mga kasamahan natin, na kapamilya natin dito sa paaralan, na sana wag na. Kung maaari, wala nang sumunod. Kaya lang sabi nga natin, hindi natin maiwasan, kundi sabi nga, ngayon, ang kailangan natin, maging tayong vigilant sa mga aksyon at gagawin natin. Pag sinabing, ito yung papasundin, wag na muna tayong magreklamo. O kasi ang dami kasi sa atin na pag may pinababang guidelines and even protocol, nagkakaroon ng violent reaction agad. Hindi muna iniisip yung dahilan o yung mas magandang purpose kung bakit ginagawa yan, nagre-react agad ng masama. Kaya gayo, sa referral system natin, malaki ang maitutulong nito, lalong-lalo na sa pagpapaabot natin ng ating tulong. Tulong pinansyal, tulong moral, and even spiritual, sabi nga, and even yung sabi nga, pagpaparamdam natin sa bawat isa na nangangailangan ng tulong na merong siyang kaagapay. Kasi kung alam lang ninyo ang karanasan o pakiramdam na ikaw ay nalalockdown, ikaw ay nilalayuan, parang ang bigat sa pakiramdam, additional siya, karagdagang kabigatan siya sa loob natin, na yun ang actually, yun yung nagpapababa nung immune system natin, kaya isip natin ano na kaya iisipin sa akin ng mga tao, ano kaya pag bumalik na ako, baka yung mga kaibigan ko, hindi ko na kaibigan pag balik ko, kasi malalamang ayaw na akong lapitan. So, yun ang iniiwasan natin, na maparamdam natin sa bawat isa, na sila ay merong kaagapay, merong nag-aalalay sa kanila, may tumutulong, So ngayon, sabi nga kanina ni Doc Joanne, isa sa pinakamahirap na parte sa amin is yung contact tracing. Lalong-lalo na marami pa rin sa atin yung mga nandun sa stage of yung denial stage. Ay, di ko man ngayon nakasalamuha. Ay, di ko man siya ngayon na dikit man lang ngayang oras ang pero tandaan po natin, yung exposure ng tao, kung mapapansin ninyo, hindi lang siya nababase sa haba ng oras. Once you are exposed, nandun na sabi nga, suspect ka na or probable, pwede ka na maging probable. And pwedeng yung virus na yon mailipat mo, ma-transfer mo din sa iba. Marami ng mga cases niyan, lalong-lalo na parati tayong nag-a-attend ng mga meetings sa Health Emergency Response Task Force ng NAGA as part nito bilang miyembro ng HERP and also miyembro din ng Incident Management Team ng NAGA, na nakikita natin sa gantong kaso, lalong lumalaki po yung numero ng mga nagpupositibo dahil
sa kasong yun. Ano po, na hindi, akala nila wala lang, akala lang nila, okay. So, yung sa sistema natin, much better yung early detection. Mas maaga, makapagsabi ka, ay may exposure ako sa taong yan. And then, pag sinabi ninyo yan sa school, and then the school will do an immediate action para sabi nga, hindi ikaw ay ilayo o hindi ikaw para makaramdam ka ng mai-isolate ka, kundi makaramdam ka ng sabi nga na maano mo yung tulong na pwedeng ibigay sa iyo ng paaralan. Kasi nandito tayo para hindi sabi nga, para lang pumunta dito o magano, kundi magtulungan tayo bilang magkakapamilya dito sa school. Ano po? So, early detection, ma-identify ka, contact ka ba, or even sabi nga nakaranas ka ng simptomas, sabihin mo agad. Bakit? Para at least mabigyan ka kaagad ng early, sabi nga yung nila doktor, mabigyan ka ng early medication. Kasi yun din ang naibahagi sa akin ni Sir Shelo nung siya ay nandun sa panahon na siya ay na COVID, na sabi niya na mas maganda yung na ma-detect agad. Kasi kung hindi, baka kung saan mapunta, di ba? Kaya sabi nga later on siguro sa mga ibibigay nilang mga patutuo tungkol doon sa kalagayan nila, mas maiintindihan ninyo kung ano yung kalagayan ng nako-COVID. So dito early detection, nasabi naman na dito ni Doc Berdida yung mga levels. So ang ano lang natin is to detect, ma-inform ang school. Huwag kayong matakot sa school na i-inform kami. Kasi kami yung, sabi nga, kami yung helpline ninyo, kami yung magiging katuwang ninyo para, sabi nga, ma-monitor din yung kalagayan ninyo. So yun ang ano natin. Ma-detect ng mas maaga kung ano ang kailangan. Pwede natin i-direct ito sa HERP app ng NAGA para at least mabigyan agad kayo ng pansin. Kung kailangan ninyong maidala agad sa facilities, mas maganda kung mai-direct na ninyo agad. Iyon ang referral system kasi natin, na pag na-identify namin ni Doc, ni PS, yung merong case, nire-refer agad natin siya sa Health App. Kasi meron tayong doon, meron tayong contact directly kay Chairman Doc Vito Borja. And even kung sa facilities naman, nandiyan si Doc Sanchez, Joseph Sanchez ng Naga City Health. Nandiyan siya para at least kung sa quarantine, kung kailangan i-quarantine, mabigyan ng maayos. And then one thing, sa quarantine, may naka-allocate tayong area kung sakali gustong maidala sa facilities, meron tayong allocated na area doon sa Liboton para sa mga teachers and employees. So para talagang may magmo-monitor sa kanila. Ano po? So yung sinasabi naman kanina ni Doc na tulong para sa mga ang PEA po ay meron pong napagdesisyonan ng PEA, kasama po yung mga officers nito na magbigay po kami ng tulong. Ano po? Tulong na pwedeng ibigay sa mga miyembrong nala-lockdown. Actually, ang sabi nga doon sa pag-uusap, hindi lamang po yung nagpa-positive, kundi mismo yung na-confirm na na-lockdown yung bahay. Kasi ang lahat po, sabi ko nga, mag-positive ka man sa hindi, once na na-lockdown ka, kailangan mong kumain. Kailangan mong mag-survive. Okay? So, kaya ang gumagawa po tayo ng paraan para po ay mapunan o makapag-ipon o makapagbigay ng tulong. And at the same time po, isang na rin, na meron po tayong program na rin na na-share po sa Dinasitea. Which is ang Dinasitea din ay nag-isip na rin kami, nag-craft na rin kami ng program kung paano po madadagdagan yung tulong sa mga nako-COVID na miyembro ng Naga City Teachers and Employees. So, sa pagtutulungan ng bawat grupo, mas makakaramdam ng kagaanan yung mga tinatamaan nito. Kasi unang-una, sino ba ang gustong tamaan nito? Kung ikaw ay tinamaan, at least makita mo nandyan may support group ka na aalalay sa'yo sa panahon na ikaw ay
nangihina o nandun ka sa stage na kawalan ng pag-asa. Ano po? So dito, sabi nga, marami pa rin programang lumalabas para sabi nga, makapag-extend tayo ng tulong. Sa PEA, yan, na-allocate kami ng budget and even some programs. Kaya sabi ko nga, hingin ko na rin itong pagkakataon na ito para hingin po yung support din ng bawat isa sa atin na nag-ano po ang PEA ng fundraising para po madagdagan yung pwede nating maibigay sa mga teachers. Ano po? So alam na naman na yan ng lahat. Ini-encourage ko na lang na i-patronize niyo po yung programa ng PEA. Ito po ay lahat ito ay para sa welfare ng bawat isa sa atin dito sa school. Ano po? So, ganun din sa Dinasitea, meron na rin programa na binubuo para din po mas lalo pang makadagdag. Kasi sabi nga, dagdagan natin, itaas natin yung standard ng tulong na ibibigay natin. Kasi yung binibigay natin, kapamilya natin. Ano po? So, yun ang pinaka-importante doon, na mai-refer agad, maisabi agad sa amin, tapos kami na po yung bahala na humanap ng anumang tulong na pwede namin maibibigay sa inyo. Para po, sakali man, na kung kayo makarecover na, sabi ninyo, mas mararamdaman ninyo na mahal kayo ng paaralan na to. Mahal kayo ng bawat isa na narito. Ano po? So, yun, inform us. Early detection, yung pinakamahalaga doon, ma-detect natin na mas maaga, malaman natin yung kalagayan ninyo, and then yung tulong nandito. Ano po? Nandito ang bawat isa na handang tumulong para po sa ating mga kapamilya, kapuso, kapatid o ano pa man na tinatawag. Ano po? Kaya sabi nga, maraming salamat din sa programang ito, sa proponent nito, na naimbitahan tayo para makapagsalita. Ano po? So, yun lang. Maraming salamat po. Ayan, maraming salamat po sir sa inyong binitiwang mensahe. Tunay nga naman partner, di ba, na dapat ang kailangan disiplina upang sakit ay maiwasan. Yes, di ba partner? sir. Ano masasabi mo partner dun sa binitiwang mensahe ng ating butihing Actually, partner, tagapanayam? napaka-powerful na ang mensaheng binigay ni Sir. Hindi lamang ito mga paalala, kundi na rin pagpapakita ng kung gaano ka-importante ang bawat isa sa atin dito sa Yes, Camhi. Na, partner. Sir, hindi natin pinapabayaan at hindi natin itinuturing na iba sa atin, lalong-lalo na ang mga kapamilya natin na tinamaan ng virus na to o kaya hindi naman yung mga na-lockdown lang. So, nakita naman natin na tayo talaga ibuo, isang komunidad, isang community, tumulong financially, morally, spiritually, and emotionally. Thank you very much, Sir, for those inputs. Yes, Sir? Okay, so para po sa paggawad ng sertipiko, ang nilalaman ng sertipiko, Department of Education, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, Peña Francia Avenue, Naga City. Certificate of Appreciation is hereby given to Moises R. Cortez in grateful recognition of his valuable knowledge and insight on referral system of COVID-19 related concerns at Camhi during the webinar on Camhi Salud Intellectual Wellness Amidst COVID-19, given this 28th day of May 2021. Signed by Ma'am Lynn Priles, Assistant Principal 2 OLS, Michael A. Del Rosario, PhD, PSDS District 1, and Sulpicio C. Alperes III, PhD, Principal 4, Senior Camarines Sur National High School. Once again, Certificate of Appreciation is hereby given to Sir Moises R. Cortez. Thank you very much, Sir. Ayan. So ngayon, dumako po tayo sa pagbabahagi ng karanasan ng mga kinikilalang survivors na tumalima sa ganitong uri ng sakuna. Di ba, partner? Yes, partner. They are the living evidences that COVID is real. Yes. Pero, partner, COVID man yan o kung ano mang sakit yan, partner, there is nothing more powerful than our prayers, Tama partner, ka dyan, hindi ba? partner. Kita mo naman, nandito pa rin tayo, nagtatrabaho at ginagawa ang ating lahat ng makakaya para Yes, sa komunidad, partner. para sa paaralan, partner. So, yes, napagdaanan nila ito, pero may mga natutunan sila that they could really share to us. Kaya naman, proceed na tayo sa sharing of COVID-19 experiences by Ma'am Corinne B. Camos, also from Ma'am Irene B. Walva, also from Sir Jose B. Shalo, and from our school head, Sulpicio C. Alfres III, PhD.
Maray na hapon sa Indogabos. Ako po si Karin Jane B. Camos, sarong maestra kang senior high school sa Camarines Sur National High School. Ako po ngunyan, maestorya, kang mga na-eksperyensyar, na matean sa mga na-realisar, kang kami sa samong harong nagkaigwang COVID-19 virus. 4 na miyembro sa samong pamilya ang nag-positive sa COVID-19. Si Mama, si tugang kong nag-aki sa sarong pribadong ospital de Sanaga, na iyo ang inot na pig-announce na positive. Si ikatulo si nagbantay sa ospital, duman sa tugang kong nag-aki, and si ikaapat, si bunso kong tugang. 1 week before na nag-aki si tugang ko sa sarong pribadong ospital de Sanaga City, nagkaigwa siya ng lagnat for 3 days in sipon. Since nabado siya and mainit ang panahon, gustong-gusto niya magparainom ng malipot na tubig. So, iniisip me that time, iyo lang to si cause katong kalintura sa kasipon niya. So, after katong pagkamati-mati niya, kami naman na ni Mama, saka ako ang nagkaigwa ng kalintura. Ako, personally, ang namatian ko is nagkakalintura ako, makulog ang likod ko sa legs. So, hawak ko makulog. And then, makulog ang lalamunan ko. Before gatong pagkamati ko, nagkakalintura ako, nagparahakan di ako ng ice cream. So, iniisip ko, baka niya ako, dahil lang to sa ice cream, baka nasobrahan lang ako, kaya makulog si lalamunan ko. Tapos, after kadto, medyo okay naman ako, nagpahilot ako kay Mama sa likod daw, kinakalintura na si Mama. Tapos, okay naman ako, naginom naman ako ng bulong. Then, that time, kang week na ito, na-lift naman day pagdigdi sa school. So, pwede naman magdigdi sa school, scheduling for reading and checking of forms. So, ako worried na gustong-gusto ko na magdigdi sa school kasi ma-read sa ma-check na ng forms nga ni. Nagsabi na ako sa subject group head ni, pero di ako pigtugutan na mag-igdi kasi may kalintura pa nga ni ako. So, maray na lang talaga nagsunod ako sa subject group head me na daingon ako magdigdi. Praise God, kasi si Lord talaga nagigibong paagi para tabangan ka maski nasa masakit ka ng sitwasyon, nasa masakit ka ng kamugtakan. May mga tao talagang pinapadala si Lord para tabangan ka. Everyday kadtong house lockdown may nagsasabi talaga ng pagkakan sa may gate ni, bagas, even vitamins, tinatauanan talaga kami kang kapitbahay ni, mga friends ni Papa, ni Mama, and even ining Camhi, talagang pinadalahan kami ng tabang. Very thankful man ako duman sa mga taong nagtaon ng moral support, na everyday nagte-text sinda or nagchat, ma'am, kumusta na kamo, kumusta na sa mama mo, and si mga kapitbahay mi na dawa, syempre nasa pagtios man sinda kasi pandemic, nadawa dahil sinda nakakataon ning ayuda or mga pagkakan or groceries kasi nga ni arog to sa sitwasyon mi. But then, yaon pa man giraray sinda duman sa muya na ito bang ipapamati sa Indo na magkakapit bahay ba kita digdi. Pero may mga tao man talaga na itong dayo man talaga ine-expect na arog man kadto si magiging reaksyon ninda na nagkaigwa kaming arog katong problema sa harong na quarantine kami. May mga tao man talaga na daita ine-expect na pagyaong ka na sa worst scenario, babayaan ka na ninda or worst, kukutsaon ka ninda or ichichismis sa mga kapitbahay or sa ibang tao or kung ano-ano nang sasabihon tungkol sa imo. So, sa mga araw talaga kaning panahon, talagang maisi-separate or maya-assess taman ang mga araw kaning tao or ang mga tao na nasa palibot Sa araw kadtong panahon kang buhay mi, nasabi ko man na na-assess ko si mga taong nakapalibot sa muya, kung say talaga si nagaanduyog man talaga sa imo kapag yaong ka na sa worst scenario or pag yaong ka sa maray na sitwasyon, saka lang yaon sindado man sa imo. Naging marayman si pagbalik ko or pag-report ko digdi sa school with the help of our doctor, si Dr. Placedes, si Ma'am Vivian Beltran, si Ma'am Cathy Olaes, si Ma'am May Bobos, si subject group head, si Ma'am Sanyel. Before ako mag-report digdi sa school, nagkaigwa ako ng counseling, nagkaigwa ng kamustahan, kung ano na ang namamatian ko, kung okay na ba talaga ako.
So, sinda talaga si Perming nangangamusta talaga sa kuya. And ang mga learnings sa ka-insights na nanudan ko sa experiences mi sa samuyang pamilya is daing mo talaga maaaraman kung naaring ka talaga tatamaan kaning virus. Even duman sa harong mi, daing mi talaga aram kung sa inhali si virus, kung paano nakalaog sa harong mi. Siguro may sarong member kang family mi na daing naging maingat sa luwas kang harong, na daing nag-follow kang health protocol na social distancing or kaya mag-wash ng hands before na magkakan or daing nagdara ng alcohol. So yan, so always follow health protocols talaga. And kasi may mga taong madunong man sa luwas na may namamati na palan is nagluluwas pa. And even ako, masasabi ko na medyo nagdunong man ako kasi that time na nakakamati na ako, talagang gusto ko talaga magpa-school, kundi lang talaga ako napugulan ni Ma'am Grace na magpa-school. So, mapa-school talaga ako. Okay, thankful man ako na man ako nadago sa school, na nakapa-school kasi baka may nahawaan pa man akong iba. So, pag may namamatiin ng araw ganin, kinakalintura na or malain na ang namamati, talagang magstay na sa harong para naman makahawa sa iba. It all started when my dad was confined in a private hospital due to difficulty in breathing after he had fever for 2 days. That was on the 12th of January 2021. I really don't know how he got infected because he always stays at home. Could be from one of his clients who is asymptomatic. I really don't know. When he was declared COVID positive, I prepared myself for I know that I can also be infected. Kaming duwa lang ang magkaibahan, puun kan mailaog siya sa ospital. Literally, I had no sleep for 48 hours straight. Kaya siguro nagluyaman si immune system ko. Chances are, ma-infect or mahawaan man din ako. True it is, when we were transferred to Bicol Medical Center and had my swab result, I was also tested positive. I was asymptomatic, no fever, no colds. My senses of smell and taste are all good. While I was in the COVID ward of BMC with other COVID patients with mild symptoms, my dad was also fighting alone in the ICU. Bawal maglaog duman. Dawa COVID positive man. I was just waiting for update from the doctor. One night, the doctor told me that my dad's condition was not good. He was declared brain dead. And the doctor told me that he will be transferring me to the ICU where my dad was. Siguro, paagin niya na para ihanda ako sa kung anuman ang mangyayari. Makapagpaaram na ako habang nadadangog niya pa ako and masirbihan ko pa siya sa huring mga aldaw. And I stayed there for 5 days. Sa laog kang ICU, palibot ng mga patients na critical man ang kondisyon. Ako lang ang naglalakaw-lakaw duman. After 11 days of fighting, my dad gave up. Binalik ako sa COVID ward while my dad was cremated immediately. And pinuli na siya sa harong. Nawalat pa ako sa ospital. Masasabi kong mabagalon ang oras pag solo-solo ka na lang. Kaya para malibang ako, nag-WFH ako. As in, work from hospital. Yes, nagtatrabaho ako. Dawa na sa hospital ako. Para lang malinga ako ang sadiri ko, nagsasend ako report and data kay PS. Just to keep myself busy. Di ko siguro ini malalampasan kung bako dahil sa pamilya ko. The saying goes, in time of test, family is the best. Ang pamilya talaga ang nagi kong sandigan. Dawa makulog man sa buot ninda na nawara si daddy, na dailamang ninda nahiling. And nagpuli siya sa harong na nasa urn na lang. Sinda pa din ang nagtataong kusog sa lambang saro sa mo. Friends na tinuturing ko ng pamilya, yiraon din sinda.
para magsuporta. And in times like this, mabibisto mo talaga kung sisay ang mga madumamay sa imo. I'm very thankful na may mga friends ako who's always there. Every day may ma-text to remind me to take my vitamins, magkakandawa dikit, magkumusta, nagtataong oras para may makaulay lang ako and maglipas lang ang oras na dai ko mamamalayan. Nagtatao kusog buot, lalo na sa mga oras na natatakot ako magbalik sa trabaho. Kano ta nagkusog buot ako na i-share ang sakong experiences? May mga tao po kaya na natatakot maglantad? Kang sa indang namamatean. Natatakot din siguro ma-quarantine. O baka natatakot kung ano ang isipon kang iba. Lalo na kung nakahawa ka sa ibang tao. May time ka ito na sinabihan kami na daida kami magluwas for 1 month para day kami makahawa. Itong discrimination dahil kulang ang sa indang kaaraman. Ang gusto ko lang po ipaabot sa gabos na nakakatakot talaga mamugtak sa sitwasyon na arog kaini. Mayo man po siguro sa to ang magugusto. Pero sakali man, iparayo man lugod. Magkaigwa ka mo symptoms. Di po ka mo matakot. Mas maray kung may nakakaaram kang kamatayan mo, inot para ika mismo, makalikay na makahawa. Ikadua, makalikay man ang pag-iriba mo na mahawaan. Ikatulo, para matabangan. Bako man sa financial aspect, kundi magkaigwa lamang ning moral support. Iyo ang kaipuhan pagyaon sa sitwasyon na ini. Naging barkada ko na po ngunyan si Lysol, si alcohol, si air purifier. Poon po kan nangyari ini sa ko. Pirmi na lang ako napapraning. Pirmi na lang po ako nagiiwas lalo na akong kadakol na tao. Dahil sa trauma na inagihan ko, masakit. Maski mga barkada ko, makakapagsabi na takot na akong magluwas. Kung nasa nakaibahan ang pamilya ko. Mag-ingat po kita pirmi. Stay safe, follow the health protocols, and have a good day. Good morning po sa Satuya, Gabos. Buod ko pong i-share sa Indo ang sa kong experiences bilang saro sa mga COVID-19 survivor. Para po sa kuya, ang epekto kan COVID depende sa kondisyon kan sa tuyang lawas. Sa ko mismong pamilya, 5 kami nag-positive. 3 sa mga aki ko ang asymptomatic. Pangapat si agum ko na mild and symptoms. And ako na severe ang classifications. Si tulo kong aki mga ubin pa. Kaya medyo makusog pa ang immune system, kaya mga symptomatic. Si agum ko nagkaigwa ng dikit na abusipon. Ako po na may comorbidity. Alawin na po akong diabetic, kaya severe ang naging epekto sa kuya. Paano nagkaigwa ng COVID cases sa akong pamilya? Until now po, dahil ko matrace kung saan ako nahawa ng virus na mayo man ako ng close contact sa mga nag-positive sa COVID-19. Kaya po, dahil ko sigurado kung sisay sa mga katrabaho ko na nakaulay ko sa pag-report sa school ang mga asymptomatic na pwedeng nakahawa sa ko. Or pwede man sa sarili kong harong sa kong aki na nag-positive, nagtatrabaho bilang sarong call center agent. And nagkataon na ako ang saro sa mga immunocompromised, kaya ako ang severely tinamaan kan virus. Ano ang mga physical, mental, and emotional struggle ang namatian ko huli kan COVID experience o na-obserbahan sa kuyang pamilya? Physical, mental, and emotional struggle. Ano na-confine ka sa sarong COVID facility na daig kanin kapamilya na pwede mag-assist kung igwa kanin kaipuhan. Nakaipuhan mo maghalat sa nurse na naka-assign sa indong ward pagkatapos niya kan sa iyang trabaho. Ang tulong banggi na daig ka makaturog, ninuli sa inconvenience na sinasapo. Sinag-aagrangay sa katahid mong pasyente,
Si tanog kan mga aparatos na nagmumotor kan sa imong kondisyon. Dagdagan pa kasi kaaditan sa miyembro kan sa imong pamilya na nagpositive na kay po ang darahon duman sa Banasi Bula sa quarantine facility. Ano ang mga naging sandigan ko para atubangon ang hamonin kasakitan na inagihan? Primero po ang pagtubod sa kagurangnan na day niya ako papabayaan sa inaatubang na angat tin buhay. Panduwa po ang suporta kan sa kong mga kapamilya, mga tugang kan sa kong agum, mga pinsan, niyaon sa paganduyog sa kong pamilya mientras na kami nasa ospital. Pantulo, ang suporta nindo bilang mga kapamilya ko sa Camhi, ang teaching and non-teaching staff, ang Faculty and Employees Association, ang Nasiteia, ang pamilyang Pilipino sa sangay ng Naga. Mga friends, mga amigos, amigas, nagpaabot ng mga financial support, na iba, day ko na po nga ma-identify, taday man nagpabiristo na. Mga nagpaabot ng well wishes na sa social media, na nakatabang para pakusugunan sa diri, sa pagmati na dakul na kapamilya ang nagmamalasakit, as in, nag-aarang, na malampasan ko ang kamatian na sa kuyang pinasasalamatan. Tanong da ata ang iba, habo maglantad pag COVID ang naging hilang. Ang COVID virus day nahihiling. Dakul na tao ang naglilikay na mahawaan kaya iniiwasan ang nagpositibo sa hilang. Pero para sa ko, mas marahay na maglantad. Ngani na ang mga posibleng naging close contact mo, maging aware sila na pwede man silang mahawaan. Makapag-andam kan sa inang sarili kong sakali man. Na day makaarog sa ko, na sagod ngunyan, day ko maaraman, day ko matrace, kung sa ina ko nahawaan. Paano ko pinaghandaan ang pagbalik sa trabaho? Ano ang naging obserbasyon ko sa kapilibutan ko sa pagbalik sa eskwelahan? Bago po ako nagbalik sa trabaho, nakiulay ko kay Sir Jojo na work from home muna ako. Meantime na dahil pa ako totally nakaka-recover sa laog ng 2 simana. Aware po ako na dakul na tao ang pwedeng mag-iwas pagbalik ko sa trabaho, sa takot asin sa pagtubod na pwede sindang mahawaan. Ang sinarigan ko po iyo ang sinabi ni Dr. Anyola na pag COVID survivor ka, ang sarong individual nagkakaigwa siya ng immunity after kan sa iyang quarantine days sa loob ng 3 bulan. Kaya day ako ning hadit sa mga katrabaho ko na makahampang. So far, mayo man ako ning experience na nagdulag pagkailing sa ko, although aram ko nan iba, nag-aalangan na mag-aralis ako. Ano ang mga nakatabang para mabawasan ang sakong kaaditan? Ang nahiling kong dakula na nakatabang na bawasan ang sakuyang kaaditan, iyon na nahiling ko na nabilog ang suporta kan sa kong mga kapamilya. Siring man ang pagkikilunumamay kan sa kong mga katrabaho na sa sakong inagihan na challenge sa buhay. Ano daan mga learnings ni insights na pwede kong ma-share? Ining pandemic na sa itong kinakatubang dahil nahihiling ng pisikal na sa itong kalaban. Dawag ko ano sa itong paglikay, pagsunod sa mga health protocols. Dahil kita nakakasiguro na ligtas kita sa hawa kan virus. Pero mas maray na doble ang paglikay kaysa magsampo ng labi-labing danyos sa atong buhay. Kaya sa paghuna ko, kung sa paghuna ta, na nakamati kita ng sintomas kanhelang,
kay magduwa-duwa na magkonsulta, magpa-confine sa ospital kung kinakaipuhan. Mas maray, mas amay, para makaiwas makaulakit sa iba. Pero mas magayon kung marahay ang relasyon ta sa satong pamilya, sa satong kapwa lalo na. Ta sa oras na nasa kasakitan kita, sinda ang mapakusog kan sa tong mga kaluyahan, asin mahipno kan sa tong mga kaipuhan. Diyos ang magbalos sa mga karahayan nin buot, lalo na sa Indogamos. Maray na aga. Maray na aga sa Gabos, lalong-lalo na sa community kang Camarines Sur National High School. Sa mga nagdadalan, to all of you, once again, good morning. Sa kasubagong aga sa message ni ASDS, sabi niya, isang magandang umaga, pagbati na ngayong umaga ay tatalunin natin ang COVID-19. Isang positibong pagtingin sa kung ano yung sitwasyon natin ngayon. So, ganun din, let me greet you, good morning, and let's fight COVID through our own personal undertakings and through our own initiative in fighting against this COVID-19. I know that you know kung paano ako nagdaan sa experience na ganito. But looking at the situation, by the way, last Saturday was already the 40 days ng wife ko after her death last April 13. Since day 1 up to day 40, I've been reflecting on the things na what are my learnings and what possible contribution can I give so that others would not be sabi niya napapraning pag naririnig itong sinasabi nating COVID-19. Ulit-ulit ko itong sinasabi at ito na siguro ang isang bagay na patuloy kong sasabihin na all these things na nangyayari sa atin ay parte pa din ng pagiging normal na tao natin. Along the process, there are challenges, there are hard knocks on us, but isa lang ang sinasabi ko. Unang-una, whenever we are we're infected by this virus, normal lang po, huwag kang magpanik. Huwag kang magpanik. Bagkus, you must be thankful. Because your body is telling you na mahina ka, mahina ako. Because kung malakas tayo, malakas ang body natin, then this would not be infecting us. This is also a gauge na whenever makaramdam tayo ng kakaiba sa katawan natin, let's respond positively. For example, pag nagkaroon ka naglagnat, this is not the time na gaya ng sinasabi noon na, lagnat lang yan, tapa lang ang kailangan dyan. Hindi. Because your body is responding negatively to a particular situation. So, ibig sabihin, gamutin mo siya. Lalo na pag nagkaubo ka, nagkasipon ka, mas lalong dapat na gamutin mo siya. Ibig sabihin, dapat hindi ka dumating doon sa point na magkakaroon ka ng pneumonia. Because pag nagkaroon ka ng pneumonia, very fast ang infection. Very fast ang growth niya. The growth of the virus is exponential. Double, triple. Because our experience would tell us na a matter of 3 days, puno na yung lungs ng infection ng asawa ko. So, ganun kadali yung infection kumalat sa katawan. Kaya, grabe yung kahirapan sa paghinga. One of our colleagues here can share something about dyan. Sobrang hirap. Tapos, napapalala pa ito
once na meron ka ng dating karamdaman, hindi lingid sa lahat na yung asawa ko ay nag-undergo ng dialysis, so yun ang isang bagay na nandoon na mas nakatrigger sa kanya. Pero moving on to the situation na kung saan pinapakita sa iyo na dapat pangalagaan mo ang sarili mo, then you must also do some positive action. Sabi ko nga, huwag kang mapraning. Bagkus bigyan mo ng pangangalaga yung katawan mo kasi siya mismo ay nagsasabi sa iyo, mahina ako. Huwag mong baliwalain yung sinasabi ng katawan mo sa iyo. Kasi yun ang kailangan niya. So, moving on sa bagay na ito, isang realisasyon na siguro makakatulong sa atin. Alam naman natin na sa ngayon, pinagpo-propose na yung vaccination. Kasi alam natin, at several times na nagtanong na din ako nito sa inyo, sino ang gusto magpa-vaccine, magpa-inoculate, magpa-vaccinate. And only a very few tagtataas ng kamay to be inoculated. Pero ngayon, sabi ko nga doon sa sharing sa kaninang umaga na, magpo-vaccine tayo for our protection and for the protection of others. This will be our contribution to others. Para hindi na, sabi niyan, makahawa pa, dumami pa ang magkaroon nitong COVID-19 na ito, which are destroying us actually, our families, even our future. So yung pagpabakuna mo ay hindi lang po para sa iyo, kundi para din sa iba. Para sa mahal mo sa buhay. Sabi ko nga, how I wish wala nang sumunod sa asawa ko. Let it be na tapos na doon yun. It's really a blessing na sabi ko nga, siguro ito yung ibinigay sa akin din na role ngayon after na nangyari yun na with my exposure sa asawa ko, come to think na nung isob ako ay negative pa rin ako. Negative pa rin ako. Sabi ko, bakit nagkaganon? Ang tinitingnan ko doon ay yung pagtingin ko sa sitwasyon. Unang-una, even if I'm exposed, even if I have the mask, yung samahan namin, relax ka lang, inaalagaan mo lang yung sarili mo because during the time, I've been taking also vitamins. And at the same time, yung pinapakita mo pa rin na okay ka, positibo ka, tinutulungan mo, hindi ka nagpanik. Kasi sabi ko, kung nagpanik ako noon, siguro disturb yung pagtulog ko, ay mas bababa yung immune system ko, tapos kaming dalawa doon. So, sa atin, yun ang pakiusap kong palagi. Hindi kaagad natin na lalaman na tayo ay positive sa COVID. Pero may mga simptomas na pinaparating sa atin na baka tayo ay meron na mismo. Kaya ang sabi ko niyan palagi, once na nagkaroon ka ng lagnat, once na nagkaroon ka ng sipon, once na umubo ka, once na mayroon kang naramdaman na kakaiba sa katawan mo, kung maaari, huwag ka nang magkaroon ng tinatawag nating denial sa sarili mo, kundi ay ikaw mismo, self-discipline, huminto ka muna, stay home ka muna, huwag ka munang lumabas, till the time na alam mong okay ka na. Okay na yung katawan mo, naka-recover ka na. Yun ang palaging pakiusap ko na ngayon. Kasi nagkakaroon ng paghahawa-hawa nito once na nagkakaroon tayo ng tinatawag nating denial o nasa denial stage tayo. Kasi sinasabi natin, okay lang yun kasi naulanan lang ako kanina, uminit kaya may lagnat ako. Sinipon ako o nagkaubo ako because of this and that. Even if ganun ang sitwasyon, pwedeng noon ganun. Pero sa ngayon, it is a sign, it is a signal na may kahinaan yung katawan natin, kaya kailangan mong huminto, mag-rest, uminom ng maraming tubig, mag-steam kung kinakailangan, uminom ng gamot, at magpareseta ka agad, magpatingin ka agad sa ating doktor. Alam ko naman ang school natin, nagkaroon na yung tinatawag nating care line, so that pag may naramdaman ka, COVID man yan o non-COVID,
call that number and tell us, and you can have your work from home palagi. Ha? Basta gamitin ito para sa positibo at para sa ikakatulong mo sa ating komunidad. Ano? So, dyan lang po siguro ang sharing ko ngayon at maraming salamat at binigyan ninyo kami ng pagkakataon para makapag-share ng aming experiences, challenges na dinaanan ng mga nagkaraang araw at buwan. So, ito po, maraming salamat at again, magandang umaga po. Okay, thank you very much, Ma'am Corrine, Ma'am Irene, Sir Jose Shelo, and Sir Jojo. You know what, partner, this past few months and weeks have been tough. Yes, partner. But because of everyone's prayer and countless support financially, and most especially, partner, spiritually and emotionally, you are still with us today. These Yes. 4 people proved that nothing is more powerful than our support and prayers, definitely, Tama ka partner. dyan, partner. Proving that basta taga-kamhay, cliche at as it may seem, pero basta taga-kamhay talaga, partner, matibay. Yes, hindi lamang ang isip, kundi pati na rin ang magandang kalusugan at pangangatawan. Along with this, at para sa kagaanan ng lahat, we have a new component of Camhi Salud that will help us in our battle against COVID-19, partner. Aside from the cash prize previously mentioned, naalala mo ba yun, partner? Yung cash prize? 10,000 pesos? Oo. Baka dadagdagan. Baka dumoble, partner. Nag-diet ka ba, partner, dahil doon? Nakita naman ata. Oo, ako partner, hindi ko kaya yon. Now, to introduce a new component of Camhi Salud, which Yes. is Camhi Careline, partner, let us have Ma'am Lynn R. Pilles, our Assistant Principal 2 for Operations and Learner Support, and Camhi Salud Support Advocacy Consultant. To our public school district supervisor, Sir Michael Del Rosario, our school principal, Sir Jojo Alferez, the assistant principal, Ma'am Gemma Corporal and Ma'am May Bobos, the department heads, Sir Joe, Ma'am Irms, Sir Dex, Ma'am Els, Ma'am Vanji, Ma'am Ara, Ma'am Nympha, and Ma'am Alma. To all our teaching and non-teaching personnel, a pleasant morning to everyone. Today, I am going to present to you a new component of our Camhi Salud Wellness Program. This component is called Camhi Careline, a situation response of Camhi in the new normal setting. As a brief backgrounder, our principal had informed me sometime in April if we can build in our school a response team that will immediately facilitate appropriate response to emergency needs and situation on our school, ensuring continuity of public service, and at the same time will also help our colleagues in these pandemic times. The response of the team that crafted this project is Camhi Careline or Camarines Sur National High School Council on Assessing at-Risk Employees and Linking Individuals in Times of Needs and Emergencies. So, what are the goals or objectives of this project? Okay, maybe all of you are aware that some of our colleagues had suffered from sickness. Some had suffered from accidents, and now we have COVID-related sickness and other emergency situations. And as a result, our colleagues suffered not only from health problems, financial problems, but emotional problems as well. More so, because they cannot attend to the responsibilities as an employee or as a teacher, the continuity of public service is hindered. As a response to this, the team created the Camhi Careline, and these are its goals. Number 1, strengthen the Camarines Sur National High School staff's ability to cope with the challenges in times of health crisis and build up self-esteem and self-confidence of an individual once reinstated to work.
you see our dear colleagues, when our co-teacher or our employee in our school suffered from an ailment or especially from COVID disease, sometimes their self-esteem and self-confidence are lowered or decreased, and sometimes they are also discriminated. It is now the task of the Camhi Care Line to strengthen this and to build up once again their self-esteem and confidence. Number 2, properly refer personnel who are probable and or confirmed COVID and non-COVID case by their colleagues, by the department heads, or the subject group heads through the school care line team. You see, there are instances when there are no proper information dissemination of what is really the status of our colleague. So this time, we will be using the care line team so that there is a proper channeling of information from our colleague who is suffering from an ailment or other emergency situation to the care line team. Number 3, respond flexibly and quickly to the patient's concerns via care line team. So through the care line team, we can easily respond to our colleagues. Number 4, establish a core of working group in its offices and departments that will immediately handle the employee's task so as not to disrupt the continuity of public service. Whenever our colleague is indisposed for a specific period of time, of course, they will not be able to handle their specific task. And therefore, there should be a core group that will handle this. We are not, these things are not familiar to us. I understand that before the lockdown or before this pandemic, during the face-to-face sessions or the time when we are having our face-to-face classes, our departments are having this substitution plan. And so therefore, it will not be difficult for us this time, during this pandemic time, to also once again build up this substitution plan. And for the non-teaching personnel, we will also be doing this so that whenever our colleague is indisposed, then somebody will take over the task. Okay, number 5, establish contingency measures in times of COVID, non-COVID, and other emergency situations in school that will disrupt public service. So these continuity measures that will be crafted will be disseminated to all our teachers so that you will know what are the things that we must do in times of COVID, non-COVID, related illness, and other emergency situations. And of course, lastly, establish resiliency and hope to the Camarines Sur National High School community despite the public health and other emergency concerns. Okay? Sabi nga ni Kayan, habang may buhay, may pag-asa. Basis. Our legal basis are the unnumbered regional memorandum dated March 31, 2021, or the Public Service Continuity Plan of DepEd Region 5, which is also anchored to the Civil Service Memorandum Circular Number 2, Series of 2021, dated March 4, 2021, and also anchored on the School Disaster Risk Reduction Management Circular Memorandum Number 33, Series of 2018. Okay, so to make this happen, we created a council consisting of 12 members to help us respond immediately and efficiently to emergency situations.
Of course, as a major advocate of this project, we have our very own principal, Sir Jojo Alferez, the overall chairperson of the Careline team and the command chairperson. His task, of course, is to provide overall direction, especially in decision-making and problem-solving in the different situations, such as COVID, non-COVID cases, and other emergency management at Camarines Sur National High School. Next, of course, we have the 3 assistant principals. We have Ma'am Gemma Corporal for the junior high school, Ma'am Melissa May Bobos for the senior high school, and we also have myself for the operations and learner support. Some of us here will be acting as chairperson, others are co-chair of various committees. Okay, we have the command, the planning and information, and the socio-economic actions. Now, what are the functions? Number 1, sourcing out funds. Maybe you notice that every now and then, we always ask for your voluntary donations if something happens to one of our colleagues, and sometimes several of them at a time. The Camhi Care Line, in partnership with the Faculties and Employees Association, headed by Mr. Moises Cortez, and of course with the board, will ask your approval. If it will be okay with you to donate at least 50 pesos or 100 pesos quarterly, depending on the General Faculties and Employees Association agreement on your city COLA as emergency fund. This will be exclusively used for the purpose of having an immediate fund that can be released immediately to our colleagues in times of their needs and emergencies. Number 2, effective financial management based on the established categorized financial aid to individuals. The amount shall be determined under the established categorized financial support and aid, which will be approved through the Camhi Care Line Council. And then, of course, periodic reports shall be given so that all members are also aware of the status of donations. The 50 or 100 pesos that the general body of teachers will be approving does not stop an individual to provide to the needy colleague an additional support that they deem necessary. So hindi po nagtatapos doon sa halimbawa na pagkasunduan po natin at na-approve ng body yung 50 pesos lang or 100 pesos quarterly na babawasin sa ating city COLA. Kung halimbawang gusto nyo po na magdagdag pa ng additional na tulong sa ating mga kasamahan dahil nakita po ninyo na talagang nangangailangan dahil sa sitwasyon, hindi po kayo pinagbabawalan. So maaari pong magdagdag at ito po ay ipapadaan pa rin natin sa ating Faculties and Employees Association. Okay po. As an additional source of fund and in behalf of our ailing comrade, the Council may or can also solicit from our benefactors such as the Alumni Association through the Care Line or online FB page. Kaya po magkakaroon po tayo ng Camhi Care Line FB page, which is exclusively for the purpose of giving thanks to our benefactors who are helping our colleagues in times of their needs. Or kung ano naman po ang pwedeng mai-post natin doon para pagdating sa mga sakit na nararanasan natin, information dissemination, at saka kung ano pa pong mga kailangan na ilagay doon sa Camhi Care Line FB page na makikita natin like the contact numbers for the emergency purposes, doon po natin yan makikita sa gagawin po ni Mr. Huntado.
Okay? Next, we have the 5th member of the council. We have, of course, our very own physician, Dr. Mary Joanne Placides Verdida, together with her team. So, kasama niya po, of course, are the medical group. So, magpe-perform po sila ng trias and then COVID management. Ibig sabihin, magkakaroon po ng case investigation, contact tracing, and referrals of coded patients. Kaya po, nakikiusap po kami sa inyo, si Doktora ay nakikiusap din po sa inyo, na kapag ka po meron sa ating naka-experience, lalong-lalo po nitong COVID dahil highly communicable ang virus, kailangang ipagpaalam po talaga natin sa kanya para madali po yung contact tracing natin. Huwag po kayong matatakot at huwag mahihiya dahil ang inyo pong impormasyon ay safe po dyan sa care line team. Yung ayaw po na ipalabas ang impormasyon, hindi po yan lalabas. Pero sa kaso po naman ng iba na gusto nilang sabihin kung ano yung kanilang nararamdaman o kung gusto nilang sabihin na nag-COVID positive sila, okay naman po yun. Kasi siguro po sinasabi nila yan para yung impormasyon na makukuha ng ating mga kasamahan ay yung tamang impormasyon tungkol sa kung ano ang kalagayan nila. Okay po? Of course, meron din po silang management of other diseases or ailments and other emergencies. Kasi po, ang ating care line team ay hindi lang nakafocus sa COVID, kundi sa iba pang sakit at iba pang sakuna. Next, ang ating pang-anim at ikapitong miyembro, we have Ma'am Catherine Alipante Olaes and Ma'am Mercy Estrella. Sila po yung chair and co-chair ng sa Mental Health Committee. Pero kasama po nila dito yung ating mga guidance counselor na nakakapag-perform po ng debriefing session. Kasi po yung pagdi-debrief sa ating mga kasama na naka-experience ng mga hindi magagandang experience nila dahil sa COVID ay kailangan pong ma-manage. Magkaroon sila ng stress management and debriefing session. So yung grupo po nila, kasama po si Mrs. Vivian Beltran together with Ma'am Vivian Beltran, our senior high school teacher na in charge po sa ating research, and at the same time she is also a nurse at nagpe-perform din po siya ng debriefing session. So kasama po natin dyan si Ma'am Vivian Beltran. Alright. Next, the 8th member of the council. We have Ma'am Leonor Lydia and Gavino, our administrative officer 4. Ma'am Lioli is in charge of the records management. Kasi po, siya din yung mag-check and magko-confirm ng mga records na sinubmit po ninyo once you return to work. Ano po? Kung fit to work tayo, halimbawa nagkaroon tayo ng ibang sakit at more than 5 yung ating absences at kailangan din yung mga records, si Ma'am Lioli po ang mag-i-evaluate niyan. Okay? 9 and 10. The 9th and the 10th member of the council, we have Sir Moises Cortez and Ma'am Alicia Albia, who are in charge for the senior high school and the junior high school social action, ways, and means. Sila po yung in charge to collect, to prepare, and to transport and distribute basic health and commodity needs of our colleagues who are experiencing problems and emergency situations. Our 11th member, of course, is Sir Albert Juntado, our former FEA president. He's in charge of the school media and ICT focal person. Kasama niya po sa grupo yung kanyang ICT group. And of course, they are tasked to create the Camhi Care Line FB page na kung saan doon po ninyo makikita yung ating pong mga emergency numbers that you can contact in case of emergency situation. And then also, he will be assisting us in technical problems and efficient online services and documentation.
And of course, last but definitely not the least, member, with the permission, of course, of our public school district supervisor, Sir Michael, si Ma'am Vivian po ang naglagay ng pangalan mo dyan. Our public school district supervisor, of course, will be our consultant. Siyempre, may consultant po tayo and link from our school to the division office. That's why Sir Michael is included in the Care Line Council. Okay po. Now, our Care Line Council has focal persons kasi syempre po marami ding trabaho ang ating mga kasamahan. So naglagay lang po kami ng 6 na focal persons dyan. Our focal persons, their cell phone numbers and messenger accounts are there for you to give your messages, concerns, and other problems. So nandiyan po si Ma'am Vivian Beltran, ang kanyang number at cellphone number and messenger account, Ma'am Melissa Bobos, Ma'am Gemma Corporal, Sir Moises Cortez, Dr. Joanne Placides Verdita, and of course myself. By the way, our school hotline is still using po yung ating nasa guidance counselor po at ito po yung number. Pakisulat na lang po ninyo yung ating temporary school care line hotline is 0923-745-5204. 0923-745-5204. That's our temporary care line number. Okay. Now, para po sa mabilis na napakaintindi natin ng mga sinabi ko kanina, ito po yung mangyayari sa care line project natin. Suppose employee A, B, and C suffered from an ailment, pwedeng COVID po siya, pwedeng non-COVID related, serious ailment, o kaya accident or other emergency situation. Ang gagawin po ni employee A ay magre-report po siya sa kanyang department head o kaya po sa kanyang subject group head o sa assistant principal. Kung halimbawa po na hindi siya makaka-report kay department head o diyan po sa tatlo, pwede din po siyang dumiretso na kay care line focal person. So, kapag po kasi dumiretso kayo sa care line focal person, magsasabi din po kasi si care line focal person sa department head nyo o doon sa subject group head or assistant principal kasi kailangan pong ma-activate yung department or office core group na magsasalo po sa pansamantalang trabaho na maiiwan po ninyo. Kaya mas maganda po kung diretso din po tayo sa ating mga immediate superior. Of course, after that, the department heads, the subject group heads, and the assistant principal will be reporting now the information which you gave them, accurate information you gave them to the care line for focal person. Ito pong care line focal person, yung persons po yung mag-analyze po ng situations po ninyo kasi nandyan na din po si na doktora para po mag-perform ng trials o kung ano pa pong kailangan sa medical na mga pangangailangan at yung care line focal person na po yung magre-refer ng ating situation sa care line council. Pakatapos po niyan, yung care line council po ngayon ay mag-uusap-usap. Madali ang pag-uusap-usap para mabigyan ng kaagapang solusyon ang inyo pong sitwasyon. Pakatapos mong makagawa sila ng desisyon at kinakailangan pong maipadala kaagad sa inyo yung ayuda, yung care line council po ay i-contact na si social action group. Yung social action group po, yan na po yung makikipag-coordinate doon sa ating FEA treasurer para po maka-secure tayo ng kinakailangan mga commodities na kailangan ng ating mga guro, ng ating mga kasamahan sa trabaho dito sa Camarines National High School.
Okay po. So basically, yan po yung mangyayari sa ating COVID, non-COVID illness-related situation, or pwedeng accident din, ganun din po siya, pwedeng papasok na po dito. Pero yung ating pong iba pang contingency plan, kagaya ng mga emergency situations like yung sa mga kalamidad, gagawin pa po natin yon dito po sa ating project. Okay po, so gagawa po tayo ng mga ilang pang mga contingency plans. So, dito lang po nagtatapos yung aking presentation tungkol po sa Camhi Care Line. Okay po, so the Council for Assessing at-Risk Employees and Linking Individuals in Times of Needs and Emergencies. Sabi po ni Leo Buscaglia, too often, we underestimate the power of a touch. Bawal po ngayon sa ating COVID situation ang touch. Pero a touch of kindness, a smile, a kind word, a listening ear, an honest compliment, or the smallest act of caring, all of which have the potential to turn a difficult life or a problematic life around. With this, thank you so much, and again, a pleasant morning to everybody. God bless po sa gabos, and ingat po kita. Yan, maraming salamat po ma'am sa inyong ibinigay na mensahe para po sa aming lahat. Ngayon po, bago tayo dumako sa susunod na segment ng ating programang ito, ay ating pong gawada ng sertipiko. Para po sa paggawad ng sertipiko, narito ang nilalaman: Department of Education, Division of City Schools, Camarines Sur National High School, Peña Francia Avenue, Naga City. Certificate of Appreciation is hereby given to Lynn R. Prilles in grateful recognition of her valuable knowledge and insight on the introduction of a new component of Camhi Salud, Camhi Care Line, during the webinar on Camhi Salud, Intellectual Wellness Amidst COVID-19, given this 28th day of May 2021. Signed by Michael A. Del Rosario, PSDS, CSNHS, Sulpicio C. Alperes III, PhD, Principal for CSNHS. Once again, Certificate of Appreciation is hereby given to Ma'am Lynn Prilles. Congratulations, ma'am. Ayan, partner, ngayon, para naman po sa pagbibigay ng pangwakas na mensahe, ay atin pong tawagin ang ating kawaksing punong guro ng Junior High School Department, walang iba, Ma'am Gemma Corporal. Good morning to all Camhi advocates. For more than a year, we have been witnesses to how man struggles against the effect of this COVID-19. But you know, people are really God's creation. With this guidance, we find ways to stand face to face with the challenge. It is never easy, but we persevere. That is with the hope that these too shall pass. In our school community, the Camhi Salud helps strengthen our will to stay healthy. With such project, realize that support from others in this trying time matters a lot. And now we have the latest, the Camhi Care Line, which has been introduced already by a brilliant visionary, our Assistant Principal for OLS, Ma'am Lynn Prilles, the Camhi Salud Support Advocacy Consultant. Thank you, Ma'am Lynn, and everyone behind the Camhi Salud project. Of course, all the endeavors in trying to coexist with this pandemic in our school community are with the guidance of the man full of wisdom and intellect. That's none other than our very own school principal, Sir Giorgio Alvarez. Everyone's safety is his priority. The support of our PSDS, Sir Michael, and our ever sexy assistant principal too for senior high school, Ma'am May Bobos, the department heads, Sir Joe,
Sir Dexter, Ma'am Ara, Ma'am Banji, Ma'am Elsa, Ma'am Nympha, Ma'am Irma, and Ma'am Irma. And of course, may I also acknowledge Ma'am Belia, Ma'am Alma Sigara, and the department, the medical team head by Dr. Joanne, the non-teaching staff that includes our security and maintenance group, who continue to report even if they are the only ones around. And of course, the very daring and courageous PAYA president, Sir Moy, the master teachers, other school leaders, and of course, our dear teachers. I am extending my sincere gratitude for everything, for your support. Thank you so much. And to the proponent of today's activity, the beautiful and truly charming Marian Arojado, thanks a lot for sharing your vision. The skills demo addressed the physical, social, and mental health. You have the baking, which for me, baking and food processing, which for me are for mental and physical. You have the beauty care, which is both for social and mental, and the bonsai making, which is for mental health also, and at the same time for our environment. So thank you, Marianne, and congratulations. So with all of this, with all the challenges we are facing, let us never forget that there's always one up there who never ceases to look after us. We shall soon get over this. We shall soon topple all the struggles that we are facing. Hence, let me end my message with this one. From Corinthians chapter 10, verse 31. So, whether you eat or drink, or whatever you do it for the glory of God. Thank you so much. Good morning, everyone, and God bless. Thank you very much, ma'am, for consistently showing your love and support to the entire Camhi family, Ma'am Gemma, as always. Now, as we end this program, sir, or partner, ano bang napulot mong aral sa webinar na ito? Alam kong napakarami, partner, pero alin bang hindi mo malilimutan ever, partner? Para sa akin, partner, simula sa simula, na partner, nagsimula tayo sa kanina, gitna hanggang sa matapos. Yes, parang essay lang yan, partner. Yes, partner. Yes. Isa lang, partner, yung isa sa mga pinaka tumatak sa aking isipan ay huwag tayong sumuko. Yes. Kumbaga, huwag nating isiping mahirap. Isipin natin kung ito ba ay mahalaga. Lahat ng bagay daw, partner, lahat may solusyon. Huwag nating isipin na ang isang problema, kumbaga, hindi matatapos at matatapos din yan. Di ba, partner? Yes, partner. Ikaw, Yes. partner, ano ang mga pulot of the day na nakuha o napulot mo ngayong sa webinar natin na ito? Yes. Ang pulot of the day ko naman, partner, actually marami, but the topmost of which is COVID-19 is not COVID-19 lang. Yes, Ito ay partner. hindi basta-basta sipon, basta-bastang lagnat, sapagkat ito ay kumitil na lang napakaraming buhay at kailangan gawin natin ang lahat upang ito ay hindi ma-experience. Kung magkaroon ka man, hindi ka dapat mawalan ng kumbaga. yes, mawalan ng pag-asa, and we all know that we are full of love here and support. Tama. Hindi tayo magkakaiba-iba. Tayo ay isa dito. We are together. Tama We are ka together. dyan, We are one in Camhi Community Partner. Kaya kailangan mo gawin ang lahat ng magagawa mo upang hindi ka magkaroon, o kung magkaroon ka man, you should never lose hope. We have living Tama ka dyan. evidences here na nagkaroon sila, ngunit nandito pa rin sila, kinakaya at kakayanin, partner. Tama ka dyan, partner. So, kumbaga, kapit bisig yung kamay. Kumbaga, isang walis tingting tayo na Oo, nagkakapit partner. bisig para sa iisang problema na wawalisin natin para maalis ang sakunang ito. Tama Yes, ba, partner? For together we stand, divided we fall, partner. Ayan. So, Yeah. siguro dito natin tatapusin, partner. So, Yes. muli, ako po ang inyong lingkod, Ginoong Janmel Dayupay. And I am binibining Lara P. Godoy na nagiiwan ng katagang kalusugan ay alagaan upang sakit
ay maiwasan. And we should always be positive in life but not in COVID-19. Hanggang sa muli, paalam!